Barangay LS 97.1. O tayo ay forever. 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 Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at kwento ng buhay sa Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ginusto mong baguhin siya para mapabuti ang buhay niya. Pero sa ginawa mo, mukhang ito ang dahilan para mapasama siya at maging masama sa iyo. Kakayanin mo bang pakisamahan pa ang isang taong matagal mong pinangakong mamahalin kung ang kapalit naman nito ay paghihirap mo dahil sa maling pagtrato niya sa iyo? Hanggang saan ang kakayanin mo para makisabay sa pagbabago ng taong mahal mo? Si Efren ang bida sa ating kwento ngayon. Paano siya makikisabay sa pagbabago ng taong mahal niya? Makahabol kaya siya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Efren, 33 years old na. Magandang araw nga po pala sa inyo at pagpasensyahan nyo na po, itong sulat ko ay hindi masyadong maintindihan ang pagkakasulat. Nanginginig kasi ang kamay ko habang ginagawa ko ito. Nasa proseso pa kasi ako ng pag-aaral ng pagsusulat kaya sana ay habaan niyo po ang inyong pasensya. Hindi po kasi ako nakapag-aral tulad ng iba kasi maaga akong naulila sa mga magulang. Kaya kailangan kong unahin ang pagkain ko sa araw-araw kesa sa edukasyon. Sana ay hindi niyo ako husgahan sa pinili ko. Grade 1 lang kasi ang inabot ko at hindi ko pa ito natapos. Nakailang buwan lang ako noon bago ko itinigil mula noong parehong nawala ang inay at itay ko. Marami na akong pinagdaanan sa buhay. Naranasan kong matulog sa mga kariton sa palengke. Mga tulog na mababaw lang kasi kailangan kong maramdaman kung paparating na ang may-ari ng kariton na ito. Minsan kasi naranasan ko yung bugbugin ako kasi naabutan akong natutulog sa kariton nila. Walang laban ang batang katawan ko noon. Kaya nagdobling ingat ako sa mga lugar na pinagtutulugan ko. Meron din namang mga lilong akong tinatakbuhan sa looban ng mga palengkeng pinupuntahan ko at doon ay nagpapalipas ako ng gabi. Hindi rin ligtas dito, Papa Dudot, kasi kung may maliit kang perang hawak ay paniguradong kukunin ng mga masasamang tao doon. Akala ko nga noon ay magiging palaboy na lang ako habang buhay at tanging sa basura aasa sa pagkain. Pero sadyang mabuti ang ibang tao sa paligid ko dahil may isang matandang babae ang kumugkop sa akin. Inampon niya ako kapalit ng pagbabantay ko sa kanyang munting bahay dahil lagi itong napagnanakawan ng mga kasamahan din niyang squatter. Napakabait niya sa akin, kaya nga sobrang sumama ang loob ko noong mamatay ito dahil aksidenteng nabagok ang ulo nang madulas ito sa palengke isang umagang umuulan. Naiwan sa akin ang tirahan niya at may konting perang nagamit ko para makapagsimula. Sinubukan kong magbenta ng fishball gamit ang perang yon. Pero nalugi din dahil panay ang utang ng mga taga roon sa amin na sa huli ay hindi rin ako binayaran. Nagpa siya akong magtrabaho sa palengke at umextra sa mga construction. Doon ko na nga rin nakilala si Juliet. 24 years old at tagalines ng paa ng mga manok. Pareho kaming ulila sa mga magulang. At dahil doon ay nakapagpalagayan kami ng loob hanggang sa maging kaming dalawa. Hindi rin ito nakatapos ng pag-aaral, pero mas mataas ang inabot nito. Natapos niya ang high school pero hindi na naipagpatuloy ang kolehiyo. Napakabait niya. Napakaganda at hindi mahirap mahalin ang katulad niya. Kaya nga sobrang saya ko
Akala mo'y nanalo ako sa loto kahit na hindi tumataya nang sagutin niya ako. Oh, malalim na naman ang iniisip mo dyan ah. Ay, hindi naman. Bakit nakatulala ka na naman dyan? Wala naman. Iniisip mo bang babayaran natin sa kuryente? Hindi. Sa tubig? Alam mo namang libre ang tubig natin dito sa lugar natin. Ano nga iniisip mo? Ikaw, Oh, bakit ako? wala lang. Iniisip ko lang kung gaano ako kaswerte sa'yo. Swerte rin naman ako sa'yo eh. Napakabait mo. Masipag at may muscles pa oh. Pawak nga. Para namang nakakaloko to eh. Alam mo namang namamagayin dahil sa kabubuhat ng repolyo at hindi sa muscles. Pinapagaan ko lang ang loob mo, ano ka ba? Alam ko naman kaya nga swerte ko sa'yo kasi para kitang gamot. Tinatanggal mo ang sakit na nararamdaman ko. Pawiin mo yan. Ang corny. Pero seryoso ko. Ang swerte ko sa'yo. Di ko lang alam kung bakit ako ang pinili mong mahalin eh. At bakit naman hindi? Alam mo namang marami nagpaparamdam sa'yo sa palengke. Kahit alam nilang tayong dalawa na sige pa rin sila ng sige sa pandidika sa'yo. Nakakabastos na eh. Hayaan mo yung mga yun. Ganun lang talaga yung mga yun. Walang magawa. Tsaka kahit ano naman ang gawin nila. Hindi ako mapupunta sa kanila kahit lumuhod pa sila sa pinakuloang tubig. Talaga? Oo naman. Magtiwala ka. Kahit na hindi ako nakapag-aral, hindi marunong magbasa o magsulat ng maayos? Oo. Ikaw ang pinili ko kasi mabuti ang puso mo at hindi dahil sa pinag-aralan mo. Talaga? Ikaw ba tanggap mo ko kahit ganito lang ako? Tinanong mo pa talaga? Gusto ko marinig yung sagot mo. Oo naman. Lahat ng tungkol sa'yo tanggap ko at mahal ko. Mahal kita. Pinakamamahal kita. Sa mga ganitong klaseng pag-uusap ay mas lalo akong nabubuhayan ng loob para ipagpatuloy ang pagising ko sa pang-araw-araw. Para maiparamdam kay Juliet kung gaano ko siya kamahal. Nag-live-in na nga kami noong unang 3 buwan ng relasyon namin kasi gusto ko na siyang makasama sa iisang bubong. Yung mapagsilbihan siya sa araw-araw mula pagising niya sa umaga hanggang sa pag-uwi niya galing trabaho. At syempre, ang makatabi siya sa iisang kama at sabay kaming mananaginip sa magandang buhay. Wala na akong ibang nakikitang babaeng gusto kong makasama kundi siya lamang. Kaya nga sobrang takot ako sa tuwing may ibang lumalapit sa kanya. Lalo na kapag alam kong mas higit ang mga ito kaysa sa akin. Mula sa itsura hanggang sa laman ng utak. Pero sa tuwing sinasabi niya sa akin na wala lang ang mga yon at ako ang mahal niya ay nawawala kahit papaano ang takot ko. At para nga mawala ang pangamba ko ay umalis si Juliet sa palengke at naghanap ng iba pang trabaho. Sa kabutihang palad ay natanggap siya sa isang lumang bentahan ng mga damit na pagmamay-ari ng isang Bombay. Puro babae ang mga kasamahan niya at doon ay medyo napanatag naman ako. Sa gabi tinatapos ko ng maagang trabaho ko para masundo siya. Medyo may kalayuan kasi ang pwesto niya sa palengke kaya kailangan kong mamasahe. Konting sakripisyo lang kumbaga para sa taong mahal na mahal mo. Naging ganito ang ganap sa aming buhay na dalawa. Ako sa palengke at minsan sa construction. Tuwing linggo kapag day off namin ay namamasyal kami kung saan-saan. Lagi kaming may baong ulam na niluluto para mag-picnic at makaiwas sa malaking gastos. Uuwi kaming laging masaya para kinabukasan ay handa na naman kami sa buhay pagtatrabaho para sa aming kinabukasan. Nagsisimula na nga rin kaming mag-ipon paunti-unti. Balak na kasi naming bumili ng ibang gamit. Gusto niya ng TV para makapanood naman daw siya ng teleserye na madalas ay pinagkwekwentuhan ng mga katrabaho niya. Hindi raw kasi siya makaintindi ng mga sinasabi ng mga yon, palibase wala kaming TV. Gusto niya rin ang radyo para makapakinig ng kanta sa gabi bago kami matulog.
May radyo naman kami, yun nga lang bumigay na to. Kailangan mong laging iumpog at katukin para gumana. Kung sa kanya ay nag-iipon siya para sa mga material na bagay, iba naman para sa akin. Hindi niya alam na pinag-iipunan ko na ang pangpaaral sa kanya. Hindi man niya sabihin pero alam kong gusto niyang ipagpatuloy ang pag-aaral niya. Sa kapapadudot alam kong mas maganda ang magiging kinabukasan niya kapag nakapagtapos siya tulad ng iba. Gusto kong makamtan niya ang mga pangarap niya at gusto ko nang maging maganda ang buhay niya. Kapag nakapagtapos siya ng pag-aaral, alam kong lahat ng gusto niyang bilhin ay mabibili niya. Lahat yon ay gusto kong makuha niya, kaya nagsumikap ako para makaipon ng malaki para mapag-aral ko siya. Wow, Efren! Ang dami mong ipon ah! Tinalo mo ko! Hindi naman. Marami rin naman yung sayo. Makakabili ka na ng TV na gusto mo at saka yung sapatos na nakita natin sa Divisoria. Mabibili mo na yung kulay blue at black, di ba? Di muna yung sapatos. TV muna tapos yung ibang kailangan natin dito sa bahay. Ikaw ba? Hanggang ngayon di mo pa nasasabi sa akin kung anong gagawin mo sa perang naipon mo ah. Lagi mo na lang akong binibitin. Lagi ka na lang basta ng basta. Kasi... Sabihin mo na sa akin para alam ko. Mamaya pang babae mo lang yan ah. Grabe ka. Ba't ko naman gagawin yun? Para saan nga yan? Ayoko na ng basta na sagot ah. O sige, aaminin ko na sa'yo. Ang ano? Nag-ipon ako para pang-aral mo. Pang-aral ko? Nakapagtapos na naman ako ah. Ng high school. Sapat na yun. Maganda naman ang trabaho ko. Pero mas gaganda yan kapag nakatapos ka ng kolehiyo. Parang di ko ata kaya. Masyado na atang huli kung ngayon pa ako mag-aaral. Hindi yan. Bata ka pa. Saka alam kong kaya mo ilampas yung mga kaklase mo kasi alam kong matalino ka. Huwag mo sayangin yun. Efren, hindi ko talaga alam ah. Andito lang ako. Susuportahan naman kita eh. Paano kung bumagsak ako? Sayang yung pera. Hindi ka babagsak. Sabi ko nga matalino ka naman eh. Paano kung di ko pala kaya? Matagal na rin nung huli ako nag-aral. Kinakalawang na ang utak ko. Di, langisa natin para gumana ulit. Ito naman ang lolo ko pa eh. Ikaw naman kasi, hindi ka bilib sa sarili mo. Ako, bilib na bilib sa'yo eh. Masyado ko nagtitiwala sa akin eh. Oo, naniniwala akong kayang-kaya mo yan eh. Ito na lang isipin mo. Kapag nakatapos ka ng kolehiyo, makakahanap ka ng magandang trabaho. Yung malaki ang sahod. Hindi mo na kailangang pahirapan yung sarili mo para makaipon at makabili ng mga gusto mo. Agad-agad mabibili mo na yung mga gusto mo sa isang sahod lang. Efren. Juliet, oras na para maniwala ka naman sa sarili mo. Ikaw lagi mo sinasabi na may tiwala ka sa akin. Naniniwala ka na kaya ko. Gusto ko, ganun ka rin sa sarili mo. Paano ka? Anong paano ako? Yung ipon mo. Alangan namang iubos mo yan sa akin. Kung maubos to, edi mag-iipon ulit. Alam ko namang hindi pa to sapat para sa 4 na taon mo sa kolehiyo. Kaya magsisikap talaga ako. At tutulong din ako. Itong naipon ko, isasama ko dyan sa'yo. Di na muna ako bibili ng TV. Ibili mo na lang yan ng TV o kung ano man ang gusto mo. Ipon mo yan eh. Itong ipon ko, para sa'yo talaga to. Bakit pa ang bait-bait mo? Kasi, mahal na mahal mo ko. Totoo. Mahal na mahal na mahal. Triple mo yung sinabi mo at ganun ang nararamdaman ko sa'yo. Tama na kada drama. Ayusin na natin tong pair natin at di magandang nakakalat sa sahig. Bukas, hindi mo na ako papasok sa palengke para masama kita sa school. Titingin tayo ng gusto mong kurso. Kinabukasan nga ay nagpunta na kami sa kolehiyo malapit sa amin. Doon ay pinili niya ang kursong HRM. Gusto raw kasi niyang magtrabaho sa mga hotel. Sinuportahan ko siya kahit na hindi ko maintindihan yon. Inayos namin lahat ng kailangan. Pabalik-balik nga kami sa bahay at sa kolehiyo na yon kasi nga may mga pinakukuha sila sa amin.
2 araw naming ginawa yon kasi may mga kailangan pa itong balikan sa dati niyang eskwelahan. Halos siya na nga ang nakikipag-usap at pumipirma sa lahat kasi wala akong maitulong kundi ang mag-abot lamang ng pera. Wala kasi akong maintindihan sa mga pinag-uusapan at proseso nila. Nang matapos na ang kanyang enrollment ay nagpunta na kami sa Divisoria para bumili ng gamit niya. Simpleng mga notebook lang at ballpen. Saka na raw bibili ng iba kung may sabihin ang guro niya. Nakita ko ang tuwa at kasabikan niya, kaya naman masayang masaya ako. Tama ang desisyon kong mag-ipon para sa kanyang pag-aaral kasi alam kong ito ang magpapasaya sa kanya. Noong nagsimula na siyang pumasok ay nakita ko ang kaba nito. Hinatid ko ito pero hindi na kasi ako pwedeng pumasok pa. Hanggang gate ko lang siya na ihahatid. Pinalakas ko ang loob niya at hinawakan ang namamawi sa lamig ng kanyang kamay. Inalikan ko ito sa noo at sinabi na kaya niya yon. Habang naglalakad ito papalayo sa akin ay hindi ko maiwasang maluha sa tuwa kasi sa wakas ay matutupad na niya ang pangarap niya. Konting panahon na lang ang kailangan. Pag uwi niya ng bahay ay panay ang kwento nito sa mga nangyari sa school. Tuwang-tuwa naman akong nakikinig. Para akong magulang na masaya sa narating ng kanyang anak. Maaga nga kaming natulog dahil maaga ang kanyang pasok sa trabaho. Mabuti na nga lang at pinayagan siya ng kanyang trabaho na kalahating araw lang ang pasok para makapunta pa sa eskwelahan. Mas malitang sahod syempre pero ayos lang. Ang sabi ko nga sa kanya, huwag na niyang problemahin ang pera kasi nandito naman ako. Magsisikap ako. Marami na akong nakitang racket na kaya ko. Hindi ko palalagpasin lahat ng yon, masiguro lang na hindi siya mahinto sa kanyang pag-aaral. Nung tumagal ay nasanay na kami sa schedule naming dalawa. Madalas ay wala na itong oras para sa akin at naiintindihan ko yon dahil nag-aaral ito at nagtatrabaho. Kaya naman inuunawa ko lang siya kung sakaling mas gugustuhin niyang matulog kaagad pagkarating sa bahay. Ako na nga rin ang nagtatrabaho sa bahay para hindi na ito mamroblema pa. Humihingi ito ng pasensya sa akin at sinasabing babawi siya. Pero sabi ko ay okay lang yon. Ang problemahin niya ay ang pag-aaral niya. Maraming nagbago sa aming dalawa. Unti-unti, una ang oras, pangalawa, lahat. Lahat-lahat nga ay nagbago. Pati na rin ang pagtrato niya sa akin. Hindi ko inaasahan na sa pagpasok niya sa eskwela ay magiging dahilan yon para magbago ang ugali niya at mabago ang pakikitungo niya sa akin. Hindi ko alam kung dahil ba sa sobrang dami niyang ginagawa sa eskwela kaya madalas ay umiinit ang ulo niya sa akin. Sa umaga pagkagising ay nakasimangot na ito, hinahanap kaagad ang pagkain niya. Nagagalit kaagad kung hindi ko pa naiahin. Lagi akong kinakabahan sa tuwing nagsasalubong na ang kanyang mga kilay kasi alam kong may mali na naman akong nagawa o hindi ako nakagawa. Hanggang sa pag-uwi nito mula sa eskwela ay ganun pa rin ang pakikitungo niya sa akin. May mga araw na bigla na lang ako nitong sisigawan kapag tinatanong ako nito kung kumusta na ang araw niya. Minsan ay hindi na lang ako nito pinapansin at dediretso na lang sa kwarto para mag-cellphone. Hindi na lamang ako nagsasalita, Papa Dudut. Siguro'y talagang pagod lang siya sa araw niya at ayaw niyang magpaistorbo. Lahat din naman kasi ng tao kapag napapagod nag-iiba ang ugali. Iyon ang madalas na isinisiksik ko sa utak ko. Uy Juliet, andyan ka na pala. Sandali ha. Ilalagay ko lang sa mangkok tong sabaw para makakain ka na. Wag na, hindi ako gutom. Pwede ba namang di ka magutom? Pagod ka galing sa trabaho mo at eskwela. Baka nga yung mga bulate mo sa tiyan sobrang sexy na dahil sa gutom. Wala akong oras makipagbiroan sa'yo, Efren. Pagod ako. Teka, sorry na. Gusto ko lang naman paganin ng loob mo Alam ko naman pagod ka talaga at ito lang ang naisip kong para mawala kahit papaano yung pagod mo. Gusto mo ba talaga mawala ang pagod ko?
Oo naman. Gusto mo, masayahin kita mamaya pagkatapos kumain basta hintay mo lang ako matapos maghugas ng plato at maglinis dito sa kusina para diretso tulog na rin tayo. So gusto mong puyatin pa ako, ganon, kakahintay sa'yo, ganon. Hindi naman. Sorry Juliet. Di ko na rin alam kung paano mawawala ang pagod mo. Kailangan ko ng pera. Para saan? May project ako sa school, kailangan ko bumili nun. Ano bang project yun? Alam mo, di mo rin naman maiintindihan kahit sabihin ko sa'yo kung ano yun eh. Susubukan ko na maintindihan. Di ka nga nakapag-aral. Paano sinasabi mo na maiintindihan mo? Tama ka. Magkano ba yung kailangan mo? 2,000. Pwede na yun. Ako na lang mag-aabono kung may kulang. Sige, titignan ko sa pitaka ko kung meron. Kung wala, pwede bang sa susunod na araw na lang? Didiskarte mo na ako para... Ay nako! Gusto mo ako mag-aral tapos kapag may kailangan sa school hindi mo naman pala maibigay. E di sana di mo na lang ako pinag-aaral. Hindi naman sa ganun, Juliet. Ako ka na ibibigay mo lahat pero 2,000 lang di mo pa maibigay? Teka, meron nata sa pitaka ko. Sandali, titignan ko sa kwarto. Nanginginig ang mga kamay ko at binuksan ang aking bag na ginagamit ko sa palengke. May sobre roon na puti at nakatupi. May lamang 2,500 pesos. Sahod ito ni Kano na nakakasama ko magtrabaho sa construction. Pinatago ito nito sa akin at kukunin na lang daw niya sa linggo kapag nagkita kami para hindi niya magalaw dahil gagamitin niya ito sa handa ng kanyang nag-iisang anak. Binuksan ko yun at kinuha ko ang pera. Pinagpapawisan ako noon at iniisip ko kung saan kaya ako kukuha ng ipangpapalit ko rito. Kapag ibinigay ko na itong lahat kay Juliet ano ang gagawin ko? Hindi ako makapag-isip noon dahil halo-halo ang emosyon na nararamdaman ko. Takot kay Juliet, takot kay Kano at kaba dahil hindi ko alam kung kailan ako makakahawak ng 2,500 pesos muli para mapangbayad sa kaibigan ko. Pero mas nangibabaw ang takot ko kay Juliet. Kapag hindi ko naibigay ito sa kanya ay baka magkaroon ito ng problema sa eskwelahan. Ayokong ako ang maging dahilan nun. Nangako ako sa kanya na igagapang ko siya sa pag-aaral niya. Ayokong madismaya ito at maisipang itigil na ang kanyang pag-aaral. Lumabas ako ng kwarto at nakita kong kumakain na si Juliet. Ngumiti ako para itago ang kaba sa mukha ko. Inabot ko sa kanya ang 2,500 pesos. Ang sabi ko yung 500 ay idadagdag na niya kung sakaling may kulang pa. Natuwa ito at niyakap ako. Tumuloy ito sa pagkain na hindi man lang ako inaya na sabayan siya. Nang matapos siya ay saka ko iniligpit ang pinagkainan niya habang siya ay dumiretso na sa kwarto para magpahinga raw. Naiwan ako sa kusina na nag-aayos. Hindi na rin ako makakain noon dahil nawalan na ako ng gana sa kakaisip kung paano ko sasabihin kay Kano ang nagawa ko. Kinabukasan ay maaga ako nagtungo sa palengke para rumakit. Nananalangin na sana bago umabot ang linggo ay mabuo ko ang 2,000 na utang ko pero nang sumapit na ang araw na magkikita kami ni Kano ay nakayuko na lamang ako na sinabi sa kanya ang mga nagawa ko. Napailing ito at iniwan ako. Alam kong dismayado at galit siya dahil kailangan niya ng pera para sa anak niya. Hindi niya tinanggap ang 1,000 na pinagtrabahuhan kong ipunin. Sobrang sama ng loob ko sa nagawa ko. Pero anong magagawa kong iba? Gusto ko lang namang mapasaya si Juliet at ayokong nagagalit siya sa akin. Habang naglalakad ako pa uwi noon ay nagulat na lamang ako nang makita kong sumabay sa akin si Kano. Inakbayan ako nito at hindi ko alam ang sasabihin sa kanya. Pero noong sinabi niyang huwag ko na raw problemahin ng pera dahil nakahanap na siya ng uutangan ay gumaan kahit papaano ang loob ko. Naiintindihan niya ang sitwasyon ko at bilang kaibigan, ang payo niya, huwag ko raw ibigay ang lahat kay Juliet. Huwag na huwag raw.
Pangusap. Pangungusap. Ay, ang hirap naman ito. Ito na lang, pandiwa. Tama kaya? Parang di naman ganito yung pagkakasabi ni Kanu kanina. Pandiwa. Ayun, mukhang tama. Pangusap. Ay, ano ba to? Anong nagawa mo dyan sa libro ko? Wala Juliet. Tinitingnan ko lang yung pictures. Pictures? Tsaka wala namang matinong pictures dyan. Gusto mo ng pictures? Bumili ka ng magazine dyan sa kanto. Ano nga yan? Juliet, Ano? pwede bang turuan mo ako magbasa? Para saan? Wala naman. Gusto ko lang matuto. Ay naku, hindi ako teacher para turuan ka. Hindi mo naman kailangan maging teacher para maturuan ako magbasa eh. Ano ba naman, Efren? Sumali ka na lang kaya dun sa may daycare tuwing umaga. Doon ang kalevel ng utak mo, wag sa akin. Oo nga eh. Pero nahihiya naman akong pumunta doon para matuto lang. Kahit ikaw na lang, kahit konti lang, yung hindi ka mahihirapan na ituro sa akin. Sana. Umilid ka dyan, upo ako. O yan, kaya mo bang basahin yan? Hindi eh. Pangungusap. Yan ang tamang basa dyan. Pangungusap? Kailangan talaga ulitin. Oh, basahin mo to. Pangguri. Pang-uri! Ano ba? Sorry, akala ko magkasama yung G at U eh. Ito, basahin mo. Pangatnig! Ano ba yan? Nakakawalang pasensya ka namang turuan eh. Tanggapin mo na lang kasi. Kinakalawang na yung utak mo bago pa man gamitin. Grade 1 lang inabot mo. Hanggang dyan lang kaya mo, wag mo na ipilit na tataas ka pa dyan, pwede ba? Kakabala eh, imbis na ginagawa ko na lang yung assignment ko ngayon eh. Nandito ako, tinuturuan ka. Sorry Juliet ha. Gusto ko lang namang matuto eh. O yung mga binasa mo, pang-uri, pangungusap, pangatnig. Alam mo ba kung ano ibig sabihin ng mga yan pagkatapos mong basahin? Hindi eh. Bakit kailangan mo pang aralin kung paano basahin yan kung di mo rin naman pala maiintindihan, Aber? Sige, matulog ka na. Ayusin ko na lang muna yung kusina. Good! Akin na yung libro ko. Masira mo pa yan. Gastos na naman. Hindi niya alam kung paano ako nadurog sa mga salita niya, Papa Dudut. Sobrang sakit ang naramdaman ko. Sobrang sakit na sa kanya pa nanggaling ang lahat ng yon. Alam ko namang wala akong pinag-aralan at tanggap ko yon. Pero yung ipamukha mo pa sa akin mismo yon ay sobrang hapdi na sa puso ko. At dahil doon ay hindi ako nakatulog. Nasa kusina lamang ako noon at nakaupo, pinagmamasda ng mesa. Pinupunasan agad-agad kapag nabasa na ito dahil sa mga luha ko. Hindi muna ako papasok ng kwarto hanggat hindi tumitigil ang pagluha ko. Ayaw kong makita niya na ganon ang kalagayan ko. Mahina at walang kalaban-laban. Sinikap kong pagaanin ang loob ko para mawalan yung lungkot pero inabot na ako ng madaling araw pero wala pa rin. Hindi ko na alam. Hindi naman ganito si Juliet dati. Dati ay masaya kami. Naiintindihan niya ako at higit sa lahat ay tanggap niya na hindi ako nakapag-aral. Pero ngayon, bakit ganun na siya? Bakit nag-iba na siya? Ano bang nagawa kong mali? Kaya ko pa bang itama ito kung sakali? Habang tumatagal ay palala ng palala ang pagbabago ni Juliet. Hindi ko alam kung napapansin niya ba yon o sinasadyang wag na lang pansinin talaga.
Huminto na nga rin ito sa pagtatrabaho dahil ang sabi niya ay hindi na niya kayang pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho dahil nahihirapan siya at naiintindihan ko yon. Ang sabi niya, ako na lang ang bahalang maglatag ng pera sa bahay kasi aayusin niya ang pag-aaral niya. Pumayag ako. Gusto ko rin naman na unahin niya na bantayan ang pag-aaral niya. Ayokong bumagsak siya sa klase. Kaya nga nagtriple ako ng sipag sa pagtatrabaho para magkasya sa bahay at sa pag-aaral ni Juliet. Tapos uuwi pa ako ng bahay, ako ang mag-aasikaso sa lahat dahil 10 oras na ng gabi kung umuwi si Juliet madalas. Ang sabi niya, marami daw silang tinatapos sa klase ngayon. Tumatango na lamang ako at wala nga rin itong halos oras para sa akin. Niyang mag-usap habang kumakain ay hindi namin nagagawa na. Niyang mayakap siya sa gabi ay ayaw na rin niya. Sa totoo lang ay sobrang nami-miss ko na talaga siya. Pero wala akong magagawa kasi alam ko namang iba ang buhay namin ngayon at una sa lahat ay ako rin naman ang may gusto nito, hindi ba? Ako ang may gusto na pag-aralin siya. Kung nabago ng edukasyon ang ugali niya, pati kaya yun ay masasabi kong responsibilidad ko na rin. Unti-unting nararamdaman ko ang paglayo ng loob ni Juliet sa akin. Kung dati, hindi natatapos ang araw na hindi nito pinapaalala sa akin na mahal niya ako at hindi niya ako iiwanan kahit na anong mangyari. Pero ngayon ay umabot na ng halos 5 buwan mula nung huli akong nakarinig sa kanya na mahal niya ako. Dahil din kaya ito ng pagiging abala niya sa pag-aaral kaya nakalimutan na niya ang salitang mahal kita? Sa tuwing iniisip ko to, sumisikip ang dibdib ko. Lalo na kapag naaalala ko ang mga panahong hindi kami ganito. Yung mga panahon na masaya kaming pareho at kontento sa meron kami at tanggap niya ako bilang ako. Hindi tulad ngayon na parang diring-diri ito sa tuwing nagkakasalubong kami ng tingin sa bahay. Lahat ng ito ay hindi ko magawang sabihin sa kanya dahil sa takot na baka totoo ang hinala ko na baka hindi na ako nito mahal. Ayokong marinig yon sa kanya kasi hindi ko kaya. Siya na ang buhay ko, ang mundo ko at kapag nawala ito ay hindi ko alam kung paano magsisimulang muli. Kaya ginawa ko ang lahat para maibalik ang dating kami. Ang dating siya. Isasalba ko ito hanggang kaya ko pa. Hindi pa rin ako tumigil ng pagsilbihan siya sa bahay. Dinoble ko pa, yung tipong kahit na kailan ay hindi siya makakahawak ng maduming pinggan o makakatapak ng maduming sahig. Sinikap ko makauwi ng maaga para maunahan ko siya pagdating sa bahay para makapagsimula na akong maglinis at magluto, pero kadalasan ay nakakatulog na lamang ako sa hapagkainan sa kakahintay sa kanya sa gabi. Lumalamig na nga ang sabaw ng sinigang na gusto niya pero hindi pa ito dumarating para matikpan niya. Maraming gabi na ganito ang nangyayari, Papa Dudut. Dati pa nga ay sinasabi nito sa akin tuwing nagtatanong ako ang dahilan kung bakit ito hindi nakakauwi ng maaga. Tulad ng dati. Dati ang sagot niya ay may tinatapos sa school pero ngayon ay diretso na lamang ito sa kwarto para mag-cellphone o manood ng TV. Kapag tatanungin ko siya, nagagalit siya. Bakit daw kailangan ko siyang pakialaman pagod na nga ito at saka papasok ng kwarto pero sa tuwing ididikit ko ang tenga sa pinto ng kwarto ay marinig ko naman itong nanonood ng TV. Hindi na lang ako nagsasalita pa. Baka lumala pa ang galit niya. Tulad ng iba kong ginagawa, tinanggap ko na rin ito para umiwas sa away. Hanggang sa 1 oras, ang 10 oras na gabi na pag-uwi niya ay nabago na. Mas lumala pa. Dahil maraming gabi na rin na hindi siya umuuwi ng bahay. Uuwi lamang ito para magpalit ng damit at iaabot nito sa akin ang maruruming damit niya para ipalabada. Tatanggapin ko ito at uutusan niya akong dapat ay mapatuyo ko ito sa loob lamang ng kalahating araw.
dahil kailangan daw niya ito sa school. Tatango ako at susubukang gawin ang pinag-uutos niya at kapag hindi ko magagawa ay katakot-takot na mura at pangmamaliit sa akin ang maririnig ko. Para akong kasambahay kung ituring niya. Parang hindi niya ako karelasyon kung kausapin. Hindi ko na alam kung sino ba talaga ako para sa kanya. Sa kagustuhan ko na maisalba pa ang relasyon namin ay nagpunta ako sa kanilang eskwelahan para sorpresahin siya. Naka-extra ako sa parlor na nirekomenda ni Kano. Kailangan daw nila ng maglilinis noon ng buong araw dahil nagkasakit ang tagalinis nila at nagkataong Biyernes pa kaya maraming tao. Kinuha ko yon para pandagdag sa kita na iniipon ko naman para sa anibersaryo naming dalawa ni Juliet na sana'y hindi niya nakalimutan dahil ako ay hindi ito nawala sa isipan ko. At gusto kong i-celebrate ito dahil tumagal kami kahit marami kaming pinagdaanan. Dumating ang araw ng aming anniversary. Bumili ako ng kulay asul na rosas, yung kinukulayan. Natuwa kasi ako rito at baka sakaling matuwa din si Juliet. 5 rosas lang ang nabili ko noon at pinalagyan ko pa ng dahon at pinabalot ng makulay na pambalot. Bumili din ako ng maliit na teddy bear sa Divisoria. Yung teddy bear na may hawak na puso. Medyo may katigasan pero pwede na. Kailangan ko kasing maisakto ang perang hawak ko para mailabas ko pa siya sa date namin. Naglibot-libot pa ako noon para makahanap ng pwede pang maibigay sa kanya at nakakita ko ng bestida na bulaklakin. Lumaki ang mga mata ko dahil nakita ko ito sa TV. Doon sa teleseryeng pinapanood ni Juliet. Parang may ganito yung babaeng bida na pinapanood niya. Inalam ko ang presyo at hindi na ako nakipagtawaran pa dahil alam kong matutuwa dito si Juliet. Nagmamadali akong naghanap ng mabibilhan ng pambalot ng damit na yon, pero ang tanging nakita ko ay pambalot na may maliit na sulat na happy birthday. Wala na ako nagawa at iyon ang binili ko. Bumili ako ng pandikit at saka naghanap ng sulok na pwede kong ibalot ang damit. Halos mabunggo-bunggo at murahin ako ng mga tao na nakakakita sa akin na nakaupo sa sahig dahil nakakasagabal na ako sa paglalakad nila. Minadali ko na rin ito dahil kailangan ko nang maabutan si Juliet. Naalala ko ang sabi niya na 5:00 ng hapon matatapos ang klase niya at ang classroom nito ay malapit lang sa gate kaya makikita ko ito kaagad. Matutuwa ito kapag nakita ako. Sana matuwa ito sa mga nakayanan ko. Juliet, Anong ginagawa mo dito? sinusundo ka. Ito na ang huling klase mo ngayong araw, hindi ba? Oh, pero umalis ka na. May pupuntahan pa ako. Juliet, anibersaryo kasi natin ngayon eh. Uy, ano ngayon? Pinagandaan ko kasi ang araw na to eh. Heto, binili pa kita ng bulaklak. May teddy bear din na makakatabi mo sa gabi tapos itong damit na... Umalis ka na, please. Itong damit na kasya sa'yo, binili ko sa Divisoria kanina kasi nakita ko... Umalis ka na, Efren. Ano ba? Nakita ko to sa teleserye na pinapanood mo dati. Suot ito ng babaeng bida yung mistisa. Babagay sa'yo to. Wala ka ba naririnig? Sabi ko umalis ka na, di ba? Buksan mo na kasi para makita mo. Gusto ko makitang suot mo yan sa date natin mamaya. Juliet! Hoy! Dali, umalis ka na. May gagawin pa ako. Teka, saglit lang. Anong oras ka ba pwede? Hihintayin kita, okay lang. Susundin kita kung saan ka pupunta. Hihintayin kita kung kailangan. Umuwi ka na lang. Doon na lang tayo sa bahay mag-celebrate ng anniversary natin. Pero gusto ko sana kumain tayo sa labas para may bago naman eh. Grabe, lahat nagmamadali palabas ng gate. Nakakaloka. Hoy, Juliet! Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo para namang hindi mo ako nakikita. Ang dami kasing tao hindi ko masyadong narinig. O, tara na. Sino siya? Ako si Efren, ako yung... Yung boy namin. Oo, yung boy namin. Yung katulong, ganun. Ano yung hawak niyang bulaklak? Tapos teddy bear at yung naka-wrapper?
Ewan ko, para siguro sa asawa niya. Di ba, Efren? Kasi gusto niya sanang bumali at mag-day off ng mas maaga kasi may pupuntahan sila ng asawa niya, di ba, Efren? Oo. O siya, pinapayagan na kita. Sige na, umuwi ka na, hintay mo na lang asawa mo doon, ha? May pupuntahan pa kami ng friend ko. True! Tara na, Juliet. Baka wala na tayong maupuan sa sinihan. Bye, boy! Boy? Isa lang akong boy sa kanya? Para akong tinadyakan sa sikmura sa mga narinig kong pagkakaila sa akin ni Juliet. Harap-harapan niya itong ginawa at ito ang unang beses na narinig ko ito. Kinakahiya na ba talaga niya ako? Akala ko ba ang sabi niya kahit sino pa man ako ay mahal niya ako at tanggap niya ako? Bakit ngayon ay nagbago na? Habang nasa loob ako ng jeep noon ay panayang punas ko sa mga mata ko. Namuon na kasi ang mga luha at ayokong makita ito ng mga tao. Ginagamit ko ang manggas ng polo ko para pangpahid ko sa mga mata ko. Ang polo na ito na hinaram ko pa kay Kano para magamit sa espesyal na okasyon na yon na mauuwi din pala sa wala. Dala ko pa rin ang mga regalo ko na sana'y para kay Juliet. Ni hindi man lang niya ito hinawakan o tinignan. Ni pasasalamat kahit konti lang ay wala akong natanggap sa kanya. Umuwi ako ng bahay para iwan muna ang mga regalo ko at saka ako dumiretso sa palengke para bumili ng makakain namin ni Juliet. Hinawakan ko na lamang ang sinabi niya na sa bahay na lang kami magkita. Doon na lang siguro niya balak mag-celebrate ng anniversary at pwede na rin doon bibili ako ng lechong manok at soft drinks. Tapos bibili ako ng cake sa panaderyang suki ko sa tuwing umaga. May mga bilog na cake na nakadisplay doon. Bago magdilim ay kailangan kong mahihanda na ang lahat ng kailangan para yon na agad ang maabutan ni Juliet sa pag-uwi niya. May nadaanan pa nga akong nagbebenta ng lobo. Bumili ako ng 3 piraso. Isasabit ko ito malapit sa bintana. Magugustuhan ito tiyak ni Juliet. Ang sabi kasi niya noong bata pa lamang siya ay mahilig siyang kumuha ng lobo sa mga birthday yan na pinupuntahan nila ng mama niya noong bata pa lamang siya. Nakarating ako sa bahay sakto sa inaasahan ko. Naghilamos lang ako sandali para mawala ang pinaghalong pawis at natuyong mga luha kanina. Nilinis ko na rin ang manggas ng polo sa pamamagitan ng basahan. Nilapag ko na sa mesa ang lechong manok at nagsaing na rin ako. Habang hinihintay ang sinaing ay sinabit ko na rin ang mga lobo at saka pinatong sa upuan ang mga regalo ko kay Juliet. Nagwalis na rin ako sa kusina at inayos ang mesa. Yung mesa na nakikita ko sa mga restaurant. Sinubukan kong gayahin yon kung paano ang pagkakaayos ng mga ito at pinagkasya kung anuman ang gamit na meron lamang sa bahay. Nang matapos ang sinaing ay pumasok na ako sa kwarto para mag-ayos ng mukha. Humingi ako ng konting pulbos ni Juliet. Bahagyang ipinahid sa aking mukha at naglagay ako sa likod ko para mawala ang pawis at amoy at pagod nito. Nagsuklay at naglagay din ako ng gel. Nang makontento na ako sa itsura ko ay bumalik na ako sa kusina. Pinagpag ang aking damit bago ako umupo habang hinihintay si Juliet. 1, 2, 3, 4, 5 oras na ang lumipas pero wala pa rin si Juliet. Lumalamig na ang lechong manok na gusto ng patungan ng mga langaw na nakapasok sa bahay. Panayang wagwag ko sa aking mga kamay para hindi sila makalapit. Yun ang ginawa ko para magpalipas ng oras. Ang sinaing na lumamig na ay mayat maya kong iniinit bawat oras na lumilipas. Marahil ay nagtutong na ito pero ayos lang basta ang importante ay mainit ito na madadatna ni Juliet. Alam kong ayaw niya at nawawalan siya ng gana kapag malamig ang kaning nakahain. Umidlip ako ng saglit nang maramdaman kong bumagsak na ang talukap ng aking mga mata.
Tinakpan ko na lamang ng malaking plastik ng mangkok ang lechon. Umidlip ako habang nakaupo. Hindi ko na namalayan ang oras. Dala ng pagod ay napasarap ang idlip ko. At nagising na lamang ako nang marinig kong nagbukas ang pintuan. Niluwan nito si Juliet at agad akong tumayo para salubungin siya, pero imbis na yakapin ako nito o salubungin ng may ngiti ay bigla na lamang nitong sinampal at pinagmumura ko. Bobo? Tanga? Walang pinag-aralan at walang kwenta at inutil. Ito ang mga paulit-ulit na salitang sinabi niya sa akin habang dinuduro-duro niya ako sa noo ko. Hindi ako makasagot noon. Ayokong salubungin ang galit niya. Galit na nagmula sa pagpunta ko ng walang pasabi sa school nila, yun ang kinakasama ng loob niya. Sa mga oras na yon ay pinipigilan kong umiyak sa masasakit na salitang pinapaligo niya sa aking mukha. Hindi ko siya matignan dahil mas lalo ako nasasaktan sa tuwing nakikita ko siyang nanlilisik at puro puot ang laman ng kanyang mga mata. Nang matapos itong ilabas lahat ng sama ng loob niya, ay itinulak niya ako na naging dahilan para mabunggo ko ang mesa at malaglag ang lechong manok. Padabog itong nagpunta sa kwarto. Pinulot ko ang lechon habang punong-puno ng mga luha ang aking mga pisngi. Pinagpag ko ang lechon at saka binalik sa lamesa. Naupo ako noon at kailangan kong maupo dahil bigla ay nanghina ako ang aking mga tuhod dahil sa mga nangyari. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ang salubong sa akin ni Juliet. Napatingin ako sa bintana. Maliwanag na pala. Umaga na pala. Tapos na pala ang anniversary naming dalawa. Hindi ako iniimik pa ni Juliet mula noong inaway niya ako. Gustuhin ko man siyang kausapin pero hindi ko magawa. Sa tuwing lalapitan ko siya ay kukumpasan niya ako sa kanyang palad na huwag lumapit at sinusunod ko yon. Ayokong lumala pa ang galit nito sa akin at hinayaan ko na rin ang mga gabing hindi ito umuuwi at kung uuwi man siya, parang wala pa rin siyang nakikitang friend. Nasanay na rin ako sa amoy alak at puro sukang mga damit niya na nilalabhan ko. Gusto ko nang sanayin ang sarili ko sa ganito kasi baka sa ganitong paraan ang gusto ni Juliet na magsama kami. Baka kapag pumayag lang ako sa ganitong klaseng pagsasama ay hindi niya ako maisipang iwanan. Okay na yon sa akin. Sinubukan kong muli na matutong magbasa. Kapag wala si Juliet ay binubuksan ko ang libro niya para magsimulang magbasa. Panay ang tingin ko sa pintuan at nagbabantay baka bigla siyang dumating. Baka magalit ito kapag nakita niyang hawak ko ang mga libro niya. Habang nagluluto, naglilinis at naglalaba ay pilit kong tinuturuan ang sarili ko na magbasa. Kahit na hindi ko maintindihan ang mga salitang pinipili kong basahin ay binabasa ko pa rin. Kahit na dito lang muna ako magsimula. Matuto munang magbasa bago maintindihan yung mga salitang yon. Baka kasi kapag natuto na ako magbasa, hindi na ako hahamakin at lalaitin pa ni Juliet. Baka sakali kapag marunong na ako magbasa ay babalik na yung dati naming samahan tapos mamahalin na niya ako ulit at hindi na niya ako ikakahiya sa mga kaibigan niya. Pwede na niya akong ipagmalaki. Gusto ko talagang mangyari yon, Papa Dudut. Yung mahalin niya ako ulit at tanggapin. Kapag naiisip ko yon ay ginaganahan akong matutong magbasa. Masosurpresa si Juliet kapag nalaman niyang parang edukado na ako. Sana nga talaga matuwa siya. Para malaman ko kung tama ang ginagawa kong pagbabasa ay nagpaturo ako kay Kano. Gusto kong pakinggan niya ako habang nagbabasa para maitama niya ang mali ko. Dinampot ko ang librong hindi ginagamit ni Juliet. Matapos kong maglinis ng bahay ay pumunta na ako ng palengke. Pero hinarang ako ni Aling Karing at inutusan akong buhatin ang mga carrots para ilipat doon sa isang pwesto niya. Pumayag naman ako para mabigyan niya ako ng pera.
Nang matapos yun ay hinanap ko na si Kano pero nakasalubong ko naman si Mang Teryo. Nagutos ito na balatan ko ang mga paa ng manok na napasingawan ng mainit na usok para lumambot. Alam ko matatagalan ako noon pero wala akong magawa dahil trabaho yon. Nilapag ko muna ang libro sa gilid at nagsimula na. Sa pagmamadali ko ay hindi ko na malayang natalsikan ng libro ni Juliet. Nang matapos ako, agad ko itong pinagpag para hindi kumalat ang mga talsik ng dumi. Matapos kong kunin ang bayad sa akin ay tumakbo na ako para hanapin si Kano at nakita ko nga na nakaupo ito habang nakikipagkwentuhan sa isang tindahan ng matandang babae. Nagso-soft drinks pa ito habang panay ang hagalpak. Kano! Oh, parang Efren! Tagal mong di nagpakita. Musta na? Naging abala lang sa bahay. Pasensya na pare. Kailangan magbantay ng bahay. Eh, si Juliet. Di ba niya magawa? Naku, ayaw ko na siyang istorbuhin pa. Alam kong abala din siya sa pag-aaral. Sa pag-aaral nga ba talaga? Oo naman. Makikita ko naman yun eh. Gaano ka kasigurado na nag-aaral nga siya? Kasi madalas siya sa school at gabi na kung umuwi. Pagod palagi. Nakakaawa naman kung pati sa bahay pagtatrabahuin ko pa siya. Naloko na. Alam mo, parang Efren. Huwag na lang natin pag-usapan si Juliet pare. Kaya kita pinuntahan kasi gusto ko sana magpatulong sa'yo tungkol sa pagbabasa. Oh, bakit? Gusto ko sanang tignan mo kung tama ba yung pagkakabasa ko ng mga salita dito sa libro. Huh? Para saan? Hindi para sa akin. Para kay Juliet. Gusto ko matuwa siya kapag nalaman niya na marunong na ako magbasa. Matutuwa ba siya talaga? Hindi ko alam. Pero sa tingin ko naman malaking tulong yun kung matuto ko magbasa para... Para mahalin ka pa niya. Para di ka niya iwan. Matyaga akong binantayan at tinulungan ni Kano na magbasa. Kahit siya man daw ay hindi rin maintindihan ang mga binabasa namin. Grade 6 naman ang itinapos ni Kano pero marunong na itong magbasa. Siguro ay inabot kami ng 2 oras sa pag-aaral. Kung hindi lang may nagutos kay Kano ay hindi pa sana namin tatapusin yon. Gusto niyang matuto na akong magbasa. Mukhang nakakaramdam ito sa pinagdadaanan ko. Binalikan ko isa-isa ang mga naituro niyang tama sa akin at pagkatapos noon ay umuwi na ako. Nagmamadali at kailangan ko palang magsaing at magluto. May kangkong pa naman sa bahay at may bagoong. Ipiprito ko na lamang ang natitirang tuyo at ilalaga ang kangkong. Lakad takbo ang ginawa ko, makaabot lamang sa bahay. Nang makarating na ako sa bungad ng bahay ay hingal na hingal pa akong huminto. Nang makabawi na ako ng lakas ay nilabas ko na ang susi ko pero nagulat ako nang malamang bukas na pala ang pintuan. Binuksan ko yon at doon ay nakita ko si Juliet na nakakunot noo. Saan ka galing? Diyan lang sa palengke. Nagbuhat ng carrots at nagbalat ng paa ng mga manok tapos pinuntahan ko. Kanina pa ako nandito? Ngayon ka lang talaga uuwi? Mag-aalas 6 pa lang naman ng gabi ah. Gabing-gabi na yan para sa akin. Gutom na ako. Saan yung pagkain? Ay, oo, mabilis lang to, sandali lang. Magluluto ko ng tuyo at kangkong. Magsasaing. Pero kung gusto mo, isasangan ko na lang yung kaning lamig dyan. Ayoko ng kangkong, ayoko ng tuyo, ayoko ng kaning lamig. Ano ba? Saan ka nagpupunta imbes na mamalengke na lang ang ginawa mo? Kakasira ng araw. Ano bang gusto mong pagkain? Kukuha ko ngayon din. Hintayin mo ako. Magtimpla ka muna ng kape o kaya... Gusto ko ng manok at mainit na kanin. Lumabas ka na at bumili ka. Ngayon na! Oo, Juliet. Teka, bumalik ka dito. Bakit nasa iyo yung libro ko? Hiniram ko lang kasi ano... Kasi ano? Gusto ko lang naman matuto magbasa, Juliet. Saka, di mo naman ginagamit yung librong yan eh. Sa tingin mo talaga matututo ka pa? Mapurol ng utak mo eh. May edad ka na. Wala nang panglangis sa utak mo, hoy. May mga natutunan naman akong basahin. Tinuruan nga ako ni Kano kung tama yung mga nabasa ko. Nagpaturo ka pa talaga sa katulad mong walang tinapos. Grade 6 tinapos niya. Hala,
Sinagot mo pa talaga yan? Totoo naman kasi, Juliet. Wala akong pakialam sa inyong dalawa ng kaibigan mong bobo na katulad mo. Bahala ka kung anong gagawin mo sa buhay mo. Basta wag mo lang pakialaman ng mga gamit ko. Kapal na mukha nito. Gustong matuto magbasa. Saan mo naman gagamitin yung pagbabasa mo? Sa pagbubuhat sa palengke? Hindi. Ayun naman pala eh. Hindi wag mo nang pilitin ang sarili mo matuto magbasa. Papahirapan mo pa sarili mo. Imbis na mag-focus ka na lang sa pagtatrabaho sa palengke at pag-aayos dito sa bahay kung ano-anong iniisip mong gawing matanda ka. Ewan ko sa'yo. Bigyan mo na lang ako ng 500 dyan. Sa labas na lang ako kakain eh, kung kasabay ka. Madedemonyo ako sa'yo eh. 300 lang meron sa akin, Juliet. Okay na yan. May utang ka pang 200 sa akin ha. Ibigay mo sa akin bukas bago ako pumasok. Nang umalis si Juliet ay naiwan ako sa bahay na mag-isa. Niluto ko pa rin ang kangkong at tuyo. Sinangagang kanin, naglinis. Tahimik ako habang ginagawa ko yon. Habang paulit-ulit kong pinapaikot sa utak ko ang mga salitang binitawan nito kanina. Nang matapos ako maglinis ay pinasok ko na sa kwarto ko ang libro niya. Nilinis ko pa itong muli para masiguradong katulad pa rin ito ng dati. Lumabas ako papunta sa palengke. Nagtanong-tanong doon kung may ipapagawa ba ang mga ito. May 3 pwesto lang ang nag-utos sa akin at magbuhat daw ako at maningil ng pautang. Nagawa ko lahat ng yon bago magsara ang palengke. Kumita ako ng 700 pesos. Okay na ako. Umuwi ako ng bahay 8:30 na. Pero wala pa rin si Juliet. Pumasok ako ng kwarto, naupo sa kama at pinagmasdan ito. Ito ang saksi sa pagmamahalan dati namin ni Juliet. Dati ay damit lang ang laman nito at orokan. Ngayon ay may TV na, radyo, libro at iba't ibang abubot ni Juliet. Napangiti ako. Malayo na ata talaga ang narating naming dalawa. Nang makontento ako sa pagbabalik sa mga alaala naming dalawa roon ay binuksan ko ang orokan at isa-isang kinuha ang aking mga damit. Nilagay sa sako bag at konti lang naman ang damit ko kaya madali ko yung naayos. Nang matapos ako ay lumabas ako ng kwarto. Nilabas ko ang pitaka ko at iniwan ang 200 pesos na kailangan ni Juliet sa ibabaw ng mesa. Pinagmasdan ko muli ang bahay namin. Walang luhang gustong kumawala sa mga mata ko. Hindi ko rin alam kung bakit. Ramdam ko naman ang sakit sa dibdib ko pero hindi ko gustong lumuha ang mga mata ko. Lumapit na ako sa pintuan habang bitbit ang sako bag. Binuksan ko yon at saka umusal ng paalam sa tahanang matagal ding inalagaan. Oras na. Oras na para magpaalam sa bahay, sa mga alaala sa minsang naging saya, sa lungkot sa dating pagmamahalan, sa aming dalawa, kay Juliet at oras na para magpaalam at oras na para mangako sa sarili ko na huwag nang lilingunin pa ang mga bagay na minsang nagpasaya sa iyo pero ngayon ay unti-unting dumudurog sa puso mo. Ang inyong kapuso at kabarangay, Efren. Ikaw kabarangay, tulad ni Efren, kaya mo nga rin bang magpaalam sa mundo mo? Sa taong ginawa mong buhay? Sa taong akala mo ay mamahalin mo habang buhay? O baka naman katulad ka ng iba na umaasa na baka sakaling bumalik siya sa dati o bumalik kayo sa dati kaya hanggang ngayon, andiyan ka pa rin at umaasang darating ang araw na yon. Pero paano kung hindi na? Paano kung ang pagbabago niya ay permanente na? Hahabol ka pa ba sa kanya? O hahayaan na siyang makalayo kung saan man siyang direksyon ihangin ng kanyang pagbabago? Ikaw, ano ang desisyon mo? Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong Mr. Love Stories, Papa Dudut, sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories.
Barangay LS 97.1. 97.1. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Lahat tayo ay nagnanais na magkaroon ng magandang katawan. Ito kasi karaniwan ang ginagamit nating pang-akit kapag gusto nating maghanap ng taong makakapareha ng ating puso. Pero sa sitwasyon ng letter sender nating si Johanna, kahit malaki ang katawan niya ay hindi ito naging hadlang para maging masaya ang kanyang buhay. Ngunit kaakibat ng pagkakaroon niya ng mabigat na timbang, ay pahirapan naman sa kanya ang makahanap ng taong iibigin. Ano kaya ang mga bagay na gagawin ni Johanna para makamit ang inaasam niyang pag-ibig? Ito ang sabay-sabay nating pakinggan dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, walang perpektong katawan. Ang meron lamang tayo ay magandang katawan na merong iba't ibang hugis at anyo. Sabi nga sa 1 Peter 3 verse 3, your beauty should not come from outward adornment. At yun ang isang bagay na pinanghahawakan ko simula noon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Johanna. 33 years old at nagtatrabaho bilang government employee sa lalawigan ng Quezon. Kapag nakikita ako ng mga tao noon ay isang katangian ng unang mapapansin nila mula sa akin. Walang iba kundi ang pagkakaroon ko ng malaking katawan. Mataba po ako noon at isa itong katotohanan na hindi ko pwedeng itago. Bata pa lamang kasi ako ay malakas na po talaga akong kumain. Tinuruan kasi ako ng mga magulang ko na huwag mag-aksaya ng pagkain. Nasanay na ako na lahat ng nasa plato ko, maliban sa butot tinik, ay kailangan kong ubusin. Ni isang butil ng kanin ay wala kayong makikita sa plato ko magmula noon hanggang ngayon. Ako ang pinakamalaki sa aming 4 na magkakapatid. Kahit na ako ang bunso ay ako tuloy ang napagkakamalang panganay ng mga hindi nakakakilala sa amin. Dahil bata pa lamang ay mataba na ako, nasanay na ako sa pangbubuli sa akin ng mga tao. Lagi akong tinutokso dahil sa timbang ko. Laging ako ang ginagawang katatawanan dahil sa laki ng katawan ko. Nung una ay nasasaktan ako sa mga biroang tulad noon. Nakakainsulto kasi siyang pakinggan, Papa Dudut. Pero nung nagdalaga na at nagmature na ang pag-iisip ko sa halip na ikahiya ang timbang ko, ay mas naging proud pa ako rito, Papa Dudut. Hoy! Ayan ay pamangkin ko! Johanna! Hello po, Uncle Emilio. Bakit ngayon ka lang? Kanina pa kita hinahanap ah. May dinalaw pa po kong kaibigan eh. Alam mo namang reunion ng pamilya natin ngayon. Tapos ibang tao pa inuna mo. Ngayon na nga lang tayo makakapag-banding tapos late kapag dumating. Pasensya na po, mas nauna yung plano namin ng kaibigan ko eh. Pero hayaan nyo na po, ang mahalaga, nandito naman na ako, di ba? Oo nga naman. Ang mahalaga kumpleto na tayo. Kumusta na po kayo? Parang napaaga yata ang inuman nyo ah. Lasing na naman kayo? Hindi pa ako lasing. Talagang inuman agad ang inunan nyo ah.
Alam mo naman na hindi mawawala ang inuman sa mga ganitong salo-salo. Mas maaga, mas masaya. Kung sa bagay, lagi namang may inuman kapag ikaw ang kasama namin eh. Ay, oo nga po pala. Totoo ba yung nabalitaan ko na mangungupahan na raw kayo malapit dito? Oo, may nahanap akong bagong trabaho dito lang din. Kailangan kong mangupahan kasi mahirap din naman kung magpabalik-balik ako sa amin. Imbis na gumastos sa pamasahe, punin ko na lang. Dapat dito na lang po kayo sa bahay. Sayang din yung renta ninyo. Yun nga rin ang sabi ng tatay mo sa akin. Pero syempre, ayoko rin namang makipagsiksikan dito sa bahay nyo. Malaki naman tong bahay ah. Hindi po problema kahit dito na muna kayo magstay. Sa laki ng katawan mong yan, kakasya pa ba ako dito sa bahay nyo? Si Uncle naman, kararating ko lang pinabalahura na agad ako. Hindi, totoo nga. Mas lumaki katawan mo ngayon kumpara nung huli tayo nagkita. Siyempre po, last year pa nung huling kita natin. Marami nang nagbago sa katawan ko. Ano? Mas nadagdagan yung taba mo? Mas masarap kumain eh. Ano magagawa ko? Dito laro mo yung pinsan mo. Ang sexy-sexy. Sino po? Si Roxanne? Oo, yung panganay ko. Di ba magkasing edad lang kayo? Opo, mas matanda lang siya ng 7 buwan kesa sa akin. Yung pinsan mong yun, sobrang banidosa. Kaya tuloy ang daming nagkakandara pa sa kanya. Kumusta na pala siya? Nandito ba siya ngayon? Wala, nandun siya sa nobyo niya sa Bulacan. Doon na siya nakatira kayon eh. Ah, ganun ba? May boyfriend na pala siya? Oo, meron na. Matagal na. Ikaw ba? May boyfriend ka na rin ba? Wala pa po eh. Ang choosy ng mga lalaki ngayon, daig pa mga babae. Ang hanap kasi ng mga lalaki, yung sexy. Wala magkakagusto sa'yo kung ganyang mas mataba ka pa sa baboy. Uncle, puso ang ginagamit sa pagmamahal, hindi mata. Hindi kailangang sexy ang babae para mahalin. Ay sus, sino bang niloko mo? Lahat ng tao gusto sa sexy. Siguro may magkakagusto pa rin naman sa'yo kapag wala na silang pagpipilian. Hello? Grabe makatawa ha. Tawang-tawa, Uncle. Biro lang naman. Huwag kang masasaktan sa mga pinagsasabi ko ha. May katotohanan din naman yung mga sinasabi ko eh. Opo, sanay na po ako sa mga ganyang banat. Basta ako, proud ako sa katawan ko ngayon. Ang mahalaga, araw-araw akong busog. Kung sa bagay, katawan mo naman yan. Wala na akong magagawa kung gusto mo talaga maging mataba. Ayan, ganyan dapat. My body, my choice. Kayo nga paubos ng buhok nyo pero hindi ko naman pinapansin. Natural lang yan. Tumatanda na tayo eh. O kaya dapat hinay-hinay na rin kayo dyan sa pag-inom nyo. Nasaan na pala si na mama? Nasa loob, kumakain. O sige po, maiwan ko na kayo. Papasok na rin ako sa loob. O siya, sige. Kumain ka na rin dun at baka malipasan ka pa ng gutom. Mabawasan pa yung mga bilbil mo. Kayo rin po, enjoy sa pag-inom. Pakamusta na lang din sa atay nyo ha? Hindi na uubra sa akin kahit ano pa ang itawag nila sa katawan ko. Sa katunayan ay na-enjoy ko pa nga ang pagiging mataba ko dahil marami ang napapalingon sa akin sa tuwing nakikita ako ng tao. Pakiramdam ko ay para kong artista na pinagtitinginan ng mga tao. Sa halip na mahiya ay niyakap ko ang tingin na yon na siyang nag-boost palalo ng confidence ko. Katawan ko ang naging patunay kung gaano ako ka-successful sa buhay noon. Ibig lang sabihin ng pagiging mataba ko ay hindi ako napapabayaan mula pagkabata. Nakakakain ako ng mga bagay na gusto kong kainin. Anytime ay pwede kong lutuin ang mga pagkain na maisip kong kainin. Sa katunayan, punong-puno nga ang ref namin ng iba't ibang ingredients. Pwede kong magluto ng pasta anumang oras. Pwede ako mag-bake ng cake kung gugustuhin ko. Ako ang gumagawa ng sarili kong kape. Kapag nag-crave ako ng leche flan ay pwede akong gumawa ng sarili ko kahit sa kalagitnaan pa ito ng gabi. Pero sa kabila ng pagtanggap ko sa sarili kong katawan, ay hindi pa rin talaga maiiwasan ang diskriminasyon sa mga katulad kong matataba. Aaminin ko, Papa Dudut, na maraming struggle ang pinagdadaanan ng mga taong malalaki ang katawan na katulad ko. Una na rito ay ang transportasyon. Hirap na hirap akong mag-book ng motorcycle taxi dahil minsan kinakancel nila ang booking ko kapag nakikita nilang malaki ang katawan ko.
Takot din sila na baka masyado akong mabigat para sa motor nila. Minsan ay hirap silang mag-drive dahil may kabigatan ako. Mahirap din makipagsiksikan sa mga public transportation dahil nga sa sobrang lapad ko. At yon ang lagi kong nakukwento sa kaibigan kong si Remy. Oh my gosh, magko-concert sila rito. Ano yun? Wala. Yung favorite K-pop group ko. May concert pala dito sa Pinas next month. Shucks! Max out na yata yung credit card ko. Paano ako makakabili ng ticket niyan? Ang laki ng problema First time lang kasi nilang mag-concert dito. Kailangan kong makakuha ng ticket para makita ko sila in person. Crush na crush ko kaya yung leader nila. Ayan, diyan ka magaling Sa mga Koreanong singputi ng singkamas. Hayaan mo na ako. Dito nga lang ako sumasaya eh. Mabalik tayo sa kinukwento mo kanina. So ano nga nangyari dun sa reunion nyo? Ayun nga. Ang highlight na naman ng buong ganap, yung katabaan ko syempre. Bidang-bida na naman ang ate mo. Kesyo mas tumaba raw ako ngayon kaysa nung huling kita nila sa akin. Kaya raw ako nananatiling single kasi natatakot daw yung mga lalaki sa sobrang laki ng katawan ko. Grabe naman yung mga kamag-anak mong yan. Ganun talaga kapag matatanda. Medyo naiwan yung kaisipan nila sa panahon nila. Di nila alam yung mga matataba ngayon, mas pogi pa ang jowa nila kaysa sa mga sexy dyan. Ang tanong, meron ka ba nun? Wala pa akong jowa, pero hindi naman ako nagmamadali. Darating din yan. Aminin mo, apektado ka sa mga pinagsasasabi nila. At bakit naman ako magpapaapekto? Kasi may point naman sila. Isa ka rin eh. Medyo may pagka-boomer din yung pag-iisip mo eh. Hindi, ang ibig kong sabihin, totoo naman na wala ka pang jowa hanggang ngayon. Hindi ko naman kailangan ng jowa ngayon. Masaya ako kahit wala akong boyfriend. Or wala lang talagang choice kasi wala naman nagpaparamdam sa'yo. Grabe ka ha? Kaibigan ba talaga kita? Oo naman, at gusto ko na maging masaya ka rin. Masaya ako, FYI. Hindi magiging lalaki ang source of happiness ko at never mangyayari yon. Nasasabi mo lang yan kasi wala ka pa nagugustuhan. Pero alam mo, maganda rin naman na patunayan mo sa mga bashers mo na kahit mataba ka, kayang-kaya mong makahanap ng lalaking magmamahal sa'yo. Ay, hindi ko kailangan ng validation ng ibang tao. Magkakajowa ako kung kailan nakatakda akong magkajowa. Hindi ko ipipilit ang wala pa. Okay, sabi mo Hindi ko kinakahiya ang pagiging mataba ko. Alam mo, yung pagiging sexy ng isang tao, hindi naman nakabase sa pangangatawan natin eh. Nakabase yan sa kung gaano ka-confident ang isang tao. At ako, confident ako sa mga taba ko. Di good for you. Yun naman din ang maganda sa'yo Keber kung pagtawanan ka ng iba, ang mahalaga masaya ka. Tama. Pero ang nakakainis lang, bakit kailangan pagtawanan ng taong matataba? Bakit yung mga payat hindi naman ginaganon? Double standards eh. Kapag kaming matataba, kailangan bayaran yung ekstrang upuan kasi masyado kaming malaki. Pero yung mga payat ba, kalahati lang ba yung bayad kasi maliit lang yung space na nagagamit nila sa pagkukommute? Hindi naman, di ba? Aba, malay ko dyan. Bakit akong tinatanong mo dyan hindi naman ako nagpauso niyan? Ayun nga ang punto ko. Ang lala ng discrimination sa mga matataba, pare-pareho lang din naman tayong tao. O akala ko ba hindi ka apektado? Hindi nga ako apektado. Naaawa lang ako sa ibang katulad ko na nabubuli dahil sa pagiging mataba nila. Hindi talaga natin maiiwasan yan kasi maraming tao ang walang modo at puro kasamaan ang pinapairal. Ay, sana mawala na yung ganong klaseng diskriminasyon sa mga susunod na henerasyon. Umaasa ako sa mga kabataan na pagdating ng panahon, hindi na issue sa kanila yung matabaman o payat ang isang tao. Sana nga. Papadudot, hindi na ako apektado sa bawat katatawanang ginagawa nila sa timbang ko. Wala na akong pakialam kahit na anuman ang sabihin nila tungkol sa akin dahil hindi naman sila ang nagpapakain sa akin. Masaya na ako sa mga bagay na meron ako noon. May struggle man ng konti pero nalalampasan ko naman ito araw-araw. Ang mahalaga ay buwan-buwan akong sumasahod at nasosuportahan ko ang pamilya ko dahil isa akong matinong tao. Nababayaran ko ang bills ko on time at nagagawa ko pang mag-ipon ng pera. Wala akong bisyo.
Kapag nagkayayaan ay nakikipag-inuman ako minsan pero hindi ko ginagawang personality ang pag-inom. Hindi rin ako mahilig sa sugal. Hindi ako mahilig sa online shopping. Ang kinakaadikan ko lang noon ay ang pagbili ng merch ng paborito kong K-pop group at nagpupunta ako sa mga concerts nila. Kung tutuusin ay napakasimple lang ng buhay ko. Buong hapon akong nagtatrabaho sa malamig na opisina at pagka-uwi ay nagagawa ko pa rin ang mga bagay na kinakasaya ko. After work kasi ay nagkakaroon pa ako ng time para gawin ang mga hobbies ko katulad na lamang ng panonood, pagbabasa at pagluluto. Minsan kapag weekends ay lumalabas din ako kasama ang mga kaibigan ko. Itinitreat ko rin sa labas ang pamilya ko. Masaya na ako noon dahil tinatamasa ko ang buhay na ninanais ko. Wala kang mahahanap na stress sa buhay ko dahil payapa na ito. Hanggang sa isang araw ay biglang nagbago ang pananaw kong yon dahil sa isang tao. Hindi ko po kasi inaasahan at bigla na lamang titibok ang puso ko sa isang lalaking bigla na lamang dumating sa aking buhay. Nagsimula ang pagbabago sa buhay ko noong makilala ko si Dennis. Una kami nagkita sa isang gathering noong nagkaroon ng despedida party ang isa sa mga katrabaho ko dahil magmamigrate na sila noon sa Canada. Inimbitahan niya ang iba't ibang circle of friends niya at doon ko mismo unang nasulyapan si Dennis. Ang first impression ko sa kanya noong una na makita ko siya ay sobrang cute niya, Papa Dudut. Malinis siyang tingnan at kahit nasa malayo ay parang napakabango niya. Boy next door ang datingan niya. Maganda ang tindig at kalkulado ang bawat galaw nito. Sa buong party tahimik lamang siya. Man of few words, ika nga. Kung hindi mo siya lalapitan para kausapin ay hindi ka rin niya kakausapin. Medyo mahihain man siya sa simula pero kapag nakilala ka na niya ay unti-unti rin siyang mag-o-open sa'yo. Dahil likas na sa ugali ko ang maging life of the party ay hindi nakaligtas sa akin si Dennis. Kinausap at in-entertain ko siya buong gabi at nakita ko magaan din naman pala siyang kasama. Hindi ko siya hinayaang ma-out of place. Lagi ko siyang isinasama sa usapan, sa katuwaan at sa tingin ko ay nagustuhan naman niya ang naging gesture kong yon. Pagkatapos ng party ay nagkayaan pa kaming lumabas kasamang ilang kaibigan para ituloy ang pagsasaya. Nagpunta kami sa isang bar para mag-chill at doon ay mas nakilala pa namin ni Dennis ang isa't isa. Hindi nga. Naging model ka rin? Matagal na yun. 16 o 17 years old lang yata ako nun. Saan naman? Anong klaseng modeling yung ginawa mo? Ano? Rumampa ka ba? Print? TV commercial? Commercial model. Isang beses lang yun tapos hindi na nasundan. Ah, so nakita ka sa TV? Oo, nakita. Pero saglit lang, mga 10 seconds lang siguro. Uy, anong commercial naman yun? Soft drink commercial siya, pero baka hindi mo na naaalala yung pangalan. Hindi pumutok yung brand hindi sumikat. Tumigil na rin yata sila sa production kasi di ko na nakikita yung soft drink brand na yun sa mga store. O tapos, paano ka naman napunta sa advertising? Pakiramdam ko doon na talaga ako papunta eh. Communications kasi tinapos ko tapos may ad agency na nakakita doon sa ginawa kong commercial. Nag-offer sila sa akin ng trabaho. Tumagal ako sa kanila ng 4 years bago ko naisipang mag-freelance. Hanggang ngayon, freelance ka pa rin? Hindi na. May sarili na kaming agency ngayon kasama yung mga kaibigan ko. Naisip namin bumuo ng sarili naming company kasi why not, di ba? Oo, okay. Ang galing naman, may sarili ka na palang kumpanya. Maliit na company lang naman yun pero kahit papano may suki na kaming clients. Ikaw naman, bakit mo napili magtrabaho sa gobyerno? Parang biglaan din siya actually. After graduation, naisip kong mag-take ng civil service exam. Tapos since may backer naman ako, yung tita ko kasi nagtatrabaho sa City Hall. Naipasok niya ako. So since then, sa government ka na talaga? Oo, gano'n na nga. Hanggang ngayon sa City Hall pa rin ako nagtatrabaho. Balita ko, masusungit government employees.
Totoo ba yun? Uy, hindi naman lahat. May mga stricto talaga. Pero karaniwan, yung mga thunders na yun. Ako, personally, mabait ako sa mga tao. After all, silang nagpapasahod sa amin. Ano nang plano mo ngayon? I mean, nakikita mo ba yung sarili mo na tumanda na lang as a government employee or may ibang goal ka pa na gustong gawin? Sa ngayon, wala na. Okay na ako sa trabaho ko ngayon. Stable na yung buhay ko eh. Kaya ba't pa ako maghahanap ng iba kung okay naman na ako sa trabaho ko? Sabagay, may point ka naman. Ikaw ba? May iba ka pa bang gustong gawin? Parang gusto kong mag-aral ng law. Lo? Bakit naman lo? Parang alayo naman yata dun sa inaral mo at sa profession mo ngayon. Ewan ko nga, hindi ko maintindihan eh. Recently, bigla na lang ako nagkaroon ng interest sa batas. Kasalanan to ng mga crime series at courtroom drama na pinapanood ko ngayon eh. Uy, i-push mo yan. Why not, diba? Tsaka mukhang bata ka pa naman eh. May trabaho ka naman, kaya kayang-kaya mong i-pursue kung ano man ang gusto mong gawin. Wishful thinking lang naman yon. Feeling ko, hindi rin ako makakapag-commit doon. Masyadong madugo ang law eh. Oras at panahon ng kalaban. Pero bakit hindi mo itry? At least wala kang pagsisisihan kung sakali. Tingnan natin. Depende kung kaya ko na bang iasa sa mga kasama ko yung ad agency namin. Kapag naramdaman kong pwede na, baka ituloy ko yung plano kong maglo. Good luck. Matanong ko pala, ilang taong ka na? 27. O talaga? Magkaedad lang pala tayo. Talaga? 27 ka rin? Oo, Gemini ako, June 1. Ako naman Capricorn. Pasko ko pinanganak eh. Wow, magka-birthday pala kayo ni Jesus ha. Kaya siguro pinagpala ka. Ang saya siguro ng birthday mo, no? Kasabay mo mag-celebrate lahat ng tao. Kaya nga eh. Parang kailangan ko na yatang umuwi. Medyo gabi na. May lakad pa ako bukas. Teka, anong oras na ba? 11 na. Ano, maiwan ko na kayo ha. Mauna na ako umuwi. Ah, okay. Sige. Halika, magpaalam ka na muna sa mga kasama natin. Papadudod si Dennis yung tipo ng tao na hindi masyadong masalita pero kapag nakausap mo na siya ay mapagtatanto mong kakauntiman. Ang lumalabas sa bibig niya ay malaman ang bawat sinasabi niya. Halatang matalino siyang binata. Reserve siyang tao, marunong siyang makinig sa mga taong kinakausap niya at aware siya sa mga nangyayari sa paligid niya. Siya yung kapag nagsasalita ay pinag-iisipan niya talaga ang bawat salitang binibigkas niya. Yun ang isang katangian nito na hinangaan ko papadudot sa kanya ng sobra. Plus points pa na sobrang ganda ng kanyang mukha, sobrang kinis at ang liit ng pores niya kaya glossy ang dating ng mukha niya. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung ang isang simpleng tulad ko ay mabilis na nagkagusto sa kanya. Matapos ang pagkikita namin yon ay hindi ko na sinayang ang pagkakataong makipagkaibigan kay Dennis. Kinuha ko ang socials niya at tinuloy namin ang getting to know stage naming dalawa. Approachable namang tao si Dennis, papadudot. Kaya kahit sobrang kulit ko sa chat ay nag-reply pa rin siya. Hindi ko siya tinatantanan dahil sobrang attached na ako sa kanya. Kahit na maikling panahon pa lamang kaming nagkakakilala. Simula noon tuwing lumalabas kami ng mga kaibigan ko ay lagi ko siyang inaaya. Kapag hindi siya busy ay sumasama naman siya sa amin at ang nakakatuwa may pagkakataon din noon na siya rin ang nag-i-invite sa akin na lumabas kasama naman ang sarili niyang circle of friends, papadudot. Medyo marupok man ang datingan ko noon ay hindi ko na talaga napigilan ng puso kong ibigin si Dennis. At alam yon ng kaibigan kong si Remy. Remy, may tanong ako. Oh, ano yun? Anong masasabi mo tungkol kay Dennis? Dennis Trillo? Hindi, si Dennis! Sino nga? Sinong Dennis ba yun? Yung nakasama nating lumabas pagkatapos ng despedida ni Catherine? Ah, yung cute na matangkad. Oo, yun nga. Ano namang meron sa kanya? Curious lang ako kung anong impression mo sa kanya. Ano namang sasabihin ko tungkol sa kanya hindi naman kami close? Gusto ko lang malaman kung ano ba yung na-feel mo nung nagkita kayo.
Bad vibes ba? May good aura ba siya? Ano? Wala naman. Ano siya, pogi, mukhang mayaman, mahiyain nga lang. Hindi nga ata kami nagkausap nung nagkasama tayo eh. Parang medyo suplado siya. Hindi gaanong approachable kasi may sarili siyang bubble. Di naman siya suplado. Masaya nga siyang kausap eh. Pero tama ka, medyo may pagkamahiyain nga siya. Bakit mo naman siya natanong? Ano bang meron? Type mo ba siya? Magkausap kami ngayon sa chat. Ay talaga? At ano naman pinag-uusapan niyo sa chat? Wala naman. Anything under the sun. Hangang-hanga nga ako sa talino ng lalaking yun eh. Ang dami niyang alam sa buhay. Type mo no? To be fair, cute naman talaga siya. Kaya hindi naman siguro maiiwasan na magkagusto ko sa kanya. Ay sis, kaya naman pala biglang-bigla nagtatanong. Tsaka kahit wag mo nang rasunan yung pagkagusto mo kay Dennis kasi totoo naman na pogi talaga yung tao. Pero ang tanong, wala bang jowa yan? Baka mamaya naglalandian kayo dyan tapos may girlfriend na pala siya. Hindi naman kami naglalandian, nag-uusap lang kami as friends. As friends daw. Doon din lang naman punta nun eh. Hindi, wala talaga. Alam mo, hindi magsasayang ang isang lalaki ng oras sa babaeng hindi naman niya gusto. May mga tinatawag namang platonic friendship eh. As in walang mali siya, friends lang talaga. So sinasabi mo, gusto mong hanggang platonic lang kayong dalawa ni Dennis? Syempre hindi. Yun naman pala eh. Ayoko lang namang mag-ilusyon. Baka mamaya kapag inisip ko yun, umasa tong puso ko. Tapos ano, ako rin ang masasaktan sa huli? Ay nako, sinasabi ko sa'yo, kapag kinakausap ka, may ibig sabihin na yun. Ang lalaki, madali lang maburyo yan kaya hindi magsasayang yan ng oras. At saka hindi naman kayo as in friends talaga eh. Kailan lang naman kayo nagkakilala? So sa tingin mo, meron din siyang something sa akin? Ayoko naman siyang pangunahan pero ang basihan lang naman ng mga sinasabi ko sa'yo ay yung experience ko. Parang bubuyog ang mga lalaki na lalapit sa bulaklak na gusto nila. Kung sa bagay, may punto nga yung sinasabi mo. Marami siyang ginagawa para sa akin na parang higit pa sa kaibigan na eh. Talaga? Tulad ng ano? Basta, hindi ko ma-explain eh. Napaka-sweet niya, napaka-caring, tapos kahit hindi siya pamilyar sa topic na pinag-uusapan namin, willing siyang makinig at matuto. Alam mo yun? Tuwing nag-uusap kami, ramdam ko yung interes niya eh, na makilala pa ako. Yan yung sinasabi ko! Interesado sa'yo yung tao! So ano nang gagawin ko ngayon? Aamin na ba ako? Wag! Wag mong gagawin yun! Dapat chill ka lang, wag mong ipahalata. Kapag ikaw ang umamin, baka mabigla siya. Matakot tapos bigla kang layuan. Mas maganda yung slow burn. Anong slow burn? Slow burn! Yun yung tinatawag na slowly but surely. Parang nagluluto ka ng karne na naka-medium heat. Matagal ang proseso pero at least alam mong naluluto siya ng maayos. Kapag minadali mo kasi, masusunog na yung labas tapos hilaw pa yung loob. Ganon din sa pakikipagrelasyon, wag dapat minamadali. So hahayaan ko na lang muna? Ganon nga. Hayaan mong dumating na lang yung araw na sure na talaga yung feelings nyo sa isa't isa. Tsaka doon na kayo magkakaaminan. Okay, sige. Tama ka. Low-key na lang muna ako ngayon. Tama yan! Gentleman na tao si Dennis. Sobrang affectionate na mga gestures niya sa akin. At kahit sino mang tao ay talagang bibigyan ng mali siya ang bawat ginagawa nito. Lalo na po sa akin na may pagka-assuming at marupok. May time nga noon na nagpadala pa siya ng bulaklak noong Valentine's Day. First time ko lang makatanggap ng ganong klase ng regalo sa Valentine's kasi never naman akong nagka-boyfriend. Tuwing lumalabas kami noon, lagi siyang nagtatanong sa akin kung nakauwi ba ako ng safe. May oras din noon na out of the blue ay bigla na lamang siyang nangumusta. Minsan kapag kinakailangan ko ng makakausap ay lagi siyang nagbibigay ng oras para sa akin. Siyang tagapayo ko sa mga desisyon na hindi ko magawa dahil napaka-insightful niyang tao. Siya na ang naging comfort ko kapag sobrang down na down ako sa buhay
Mas sa kanya na nga ako lumalapit noon kesa kay Remy, Papa Dudut. Hindi ko alam kung dahil bias lang ako sa kanya. Pero kumpara kasi kay Remy ay mas naiintindihan ako ni Dennis. Tandang-tanda ko pa. Bawat stories ko noon sa Facebook ay laging nag-heart react si Dennis. Kilig na kilig ako noon kaya inaaraw-araw ko ang paglagay ng story sa Facebook ko na ginawa ko ng diary. May mga kwentuhan din kami noon tungkol sa buhay-buhay na inaabot pa kami ng madaling araw. Dahil sa mga bagay na yon ay mas lalong nahulog ang loob ko kay Dennis. Ilang buwan na nagpatuloy ang magandang ugnayan namin ni Dennis. Sa pagtagal ng panahon ay mas lalo pa naming nakilala ang isa't isa sa puntong sobrang komportable na naming dalawa at kayang-kaya na naming mag-share ng sekreto sa bawat isa. May mga pagkakataon noon na nagpapasaring na ako kay Dennis tungkol sa mga nararamdaman ko sa kanya. Kaso hindi ko alam kung napipick up ba niya ito at nagkukunwari lang siyang walang alam o manhid lang talaga siya at hindi niya pansin ang pagkakagusto ko sa kanya. Nasa punto na kami noon na binibiro ko na siya na gusto ko siyang jowain at minsan ay nakikiride naman si Dennis sa mga biro kong yon. Pero kapag napupunta na sa seryosohan ng usapan ay bigla siyang umuurong. Ganon pa man ay wala pa rin nagbago sa pakikitungo niya sa akin. Nandun pa rin ang concern niya sa akin na para bang may something talaga. Kaya naman ang ginawa ko ay sinunod ko na lamang ang advice sa akin ng mga kaibigan ko noon na umamin na kay Dennis para hindi na ako mapagod sa pagtatanong at pag-a-assume. Ako na mismo ang nag-first move sa kanya, Papa Dudut. Inaya ko si Dennis na lumabas isang araw ng dalawa lamang kami. Doon ay inamin ko na sa kanya kung ano ang nararamdaman ng puso ko. Uy, salamat pala na pinaunlakan mo tong invite ko sa'yo kahit biglaan ha. Oo naman. Sakto nga tong aya mo kasi matagal na rin akong hindi nakakalabas ng bahay. Talaga? Bakit naman? Busy kasi kami ngayon sa bago naming client. Opening na nila 2 months from now kaya nagpaplano na kami kung paano namin ipopromote yung business nila. Anong klaseng business ba yun? Bagong aesthetic clinic tapos nasabay pa yung isang event naman ng dati naming client. Kaya medyo ngarag. Oo, ang busy nyo pala. Mas maganda na yun kesa walang client, di ba? Oo nga naman. At least nagbo-boom yung company nyo. Di bali ng pagod basta may pumapasok na pera. Pero ang hirap siguro ng trabaho nyo, no? Kasi utak yung kailangan gamitin para makapag-promote eh. Kailangan talaga ng creativity sa trabaho namin pero ang pinakamahalaga sa lahat, yung data analysis. Kailangan mo mag-research para mahanap mo kung ano yung pulso ng demographic na gusto mong kunin. Grabe, napaka-technical naman. Ang hirap sumunod. Sorry, lumalabas na naman yung pagiging know-it-all ko. Hindi ka know-it-all. Okay lang yun. Yun nga ang nagustuhan ko sa'yo eh. Napaka-knowledgeable mo sa mga bagay-bagay. Hindi ko nga alam kung paano nagkakasya lahat ng impormasyong nalalaman mo dyan sa utak mo eh. Pero sabihin mo lang kung nabobore ka na sa usapan natin. Minsan kasi yung ugali kong to, kinaiinisan ng mga kaibigan ko eh. Bakit naman? May pagkakataon daw kasi na lumalabas yung bida-bida na personality ko. Uy, hindi ah. Alam mo, mas malakas talaga ang appeal ng mga lalaking matalino. Para sa akin, mas nakaka-turn on yung may laman ng utak kesa sa papogi lang. Salamat. Eh ikaw, saan ka naman na-attract pagdating sa mga babae? Ako? Gusto ko yung self-aware. Yung marunong makiramdam, marunong makisimpatya. Ayoko sa masyadong padalos-dalos. Ang gusto ko sa tao yung nag-iisip muna bago gumawa ng desisyon. Okay. So may nahanap ka na bang babaeng self-aware? Actually, marami naman akong kakilalang ganun. Hindi, I mean, di ba nga attracted ka sa mga ganong klaseng babae? May nakilala ka na ba na ganon na, ewan ko, gusto mong ligawan or what? Wala pa naman. Sa ngayon, hindi pa naman kasi ako naghahanap. Katulad nga ng sinabi ko, busy pa ako.
Sa akin, hindi ka ba attracted? To be honest, nakakahawa yung pagiging masiyahin mo. Ang lakas ng confidence mo eh. Ikaw na siguro yung tanging babae na nakilala ko na hindi marunong makaramdam ng anxiety. Para sa akin na medyo introvert, ang laking bagay no na magkaroon ng kaibigang outgoing. Kaibigan? Oo, ikaw. Ikaw lang yung kaibigan ko na hindi nauubusan na mapag-uusapan. Hanggang kaibigan lang ba tayo? Anong ibig mong sabihin? Hindi ba halata? May gusto ko sa'yo, Dennis. Ang totoo niyan, napapansin ko na talaga noon pa na iba yung pakikitungo mo sa akin. Ayoko lang pangunahan ka kasi baka mali lang ako ng akala. Sana nga, mali na lang ako ng inakala. Bakit naman? Kasi Johanna, hindi pareho yung nararamdaman natin. Wala akong pagtingin sa'yo. Nakikita kita bilang kaibigan lang. Isang mabuting kaibigan. Sorry talaga pero wala akong nararamdamang anumang romantic feelings para sa'yo eh. Ganun ba? I'm sorry. Ay, hindi. Hindi mo kailangan mag-sorry. Sinubukan ko lang naman eh. At least ngayon, wala akong pagsisisihan. 'Di ba? Change topic na nga tayo. Masakit ma-reject, Papa Dudut. Pero tinanggap ko yon na parang MVP sa harapan ni Dennis. Hindi ko ipinakita na nasaktan ako. Hindi ko pinaramdam sa kanya na kailangan niyang maawa sa akin dahil lang hindi niya ako gusto. Tinapos ko ang date namin ng mabigat ang dibdib. Nung nakauwi ako ay saka na lamang lumabas sa mga emosyong kinikimkim ko. Masyado ko nag-expect sa isang bagay na imposible palang mangyari. Bigla akong naawa sa sarili ko dahil para kong tanga. Na umasang magkakaroon din ng pagtingin sa akin si Dennis. Masyado kong niromanticize ang mga naging interaction naming dalawa sa puntong napaniwala ko ang sarili ko na baka nga may lihim na pagtingin din sa akin si Dennis. Yun pala lahat ng gestures niya ay bilang kaibigan lamang. Hiyang-hiya ko sa ginawa kong yon para tuloy napaka-desperada kong tao dahil ako pa mismo ang umamin sa lalaking minamahal ko. Mabuti na lamang at kahit ipinahiya ko ang sarili ko, sa harap ni Dennis ay hindi pa rin nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Nagpatuloy pa rin ang interaction namin na parang walang nangyari. Thankful ako doon na hindi na muling inungkat pa ni Dennis ang ginawa kong confession sa kanya. Papa Dudut, gusto ko mang magalit kay Dennis ay hindi ko magawang magalit sa kanya dahil hindi naman niya kasalanan na hindi niya ako nagustuhan pabalik. Mabuti nga yon na maaga niya ako nireject nang sa ganon ay hindi na ako patuloy na umaasa at nag-iilusyon pa sa kanya. Kung pagkakaibigan lang ang gusto mula sa akin ni Dennis ay yun muna ang ibibigay ko sa kanya. Pero ganun pa man ay hindi pa rin ako nawala ng pag-aasa na balang araw ay mapapaibig ko rin si Dennis. Sabi sa'yo eh, hindi na darating si Dennis. Nag-promise kasi siya na pupunta siya ngayon sa birthday ko. Ano ba kasing sabi niya? Hindi na ba siya nag-reply sa'yo? Hindi pa nga eh. Hindi pa nga niya na-seen yung message ko kanina nung tinanong ko kung tuloy pa ba siya. Baka naman busy lang talaga. Nabanggit nga niya na may tatapusin muna siya sa work. Saka siya didiretso dito pagkatapos. Huwag mo nang isipin yon. Ang mahalaga ay nairaos mo yung birthday mo. Tsaka girl, birthday mo ngayon. Dapat masaya ka, hindi malungkot. Hindi kaya iniiwasan niya ako? Dahil na-awkward na siya simula nung umamin ako sa kanya? Pwede rin, pero sabi mo nga, nag-uusap pa rin naman kayo, di ba? Kahit na ganun yung nangyari. Baka busy lang talaga yung tao kaya hindi siya nakarating. Siguro nga. Bakit ba hinahayaan mong sirain ng isang tao yung araw mo? Hanggang ngayon ba umaasa ka pa rin na magugustuhan ka pabalik ni Dennis? Hindi. Malinaw na sa akin yung sinabi ni Dennis na nakikita niya lang ako as a friend. Malabong magkagusto siya sa akin. Yun naman pala eh. So bakit siya pa rin ang inaalala mo ngayon? Si Ella nga na kaibigan din natin.
Hindi rin nakarating pero hindi ka naman dismayado sa kanya. Eh syempre, iba si Ella. Kasi si Dennis mahal mo. Ay, naku Johanna, sinasabi ko sa'yo, bumitaw ka na hanggat maaga pa. Kaya ka nga ni-reject agad para makapag-move on ka na kaagad. Alam mo, Uncle Emilio naman. Akala ko ba natutulog kayo dyan sa sofa? umidlip lang ako saglit para mawala yung taba ng alak. Babalik din ako sa inuman mamaya. Maaga akong nalasing eh. Narinig ko pala yung usapan nyo nitong si Remy. Medyo malakas boses nyo eh. Sisingit lang ako, pwede ba? May gusto sana ako sabihin. Sige po, ano yun? Mabuti pa nga po na kayo na magbigay ng advice dito kay Johanna para matauhan siya. Umamin ka sa lalaking hindi ka gusto, tama ba? Opo. Tapos inimbitahan mo siya ngayong birthday mo pero hindi siya sumipot. Opo, ganun na nga po. Alam mo kung bakit hindi siya sumipot? Bakit po? Kasi ayaw niya sa'yo. Alam ko po. Yun nga po yung pinag-uusapan namin ni Remy eh. Pero alam mo ba kung bakit ayaw niya sa'yo? Kung bakit hindi ka niya magawang gustuhin? Bakit po? Kasi ang laki mong tao. Walang magkakagusto sa babaeng mas malaki pa ang katawan kesa sa lalaki. Grabe naman po kayo kay Johanna. Abay, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Huwag niyo sanang masamain tong sinasabi ko. Hindi naman po ganun kababaw si Dennis para ibase sa panlabas na katangian yung pagmamahal niya. Kung ako sa'yo, magpapayat ka, magpasexy ka. Pagandahin mo yung katawan mo para magustuhan ka ng taong gusto mo. Tignan mo, kapag nakita kang sexy nung Dennis na yon, magkakandara pa siya sa'yo. Basta para sa akin, kalimutan mo na si Dennis. Makakahanap ka rin ng lalaki magkakagusto sa'yo, kesyo mataba ka man o hindi. Ang akin lang naman, mas madali ka makakahanap ng boyfriend kapag maganda ang pangangatawan mo. Tignan mo na lang yung anak ko. Ang tagal na nila ng boyfriend niya. Uncle, Remy, maraming salamat sa mga payo ninyo. Pero matanda na ako. Alam ko na kung anong gagawin ko sa sarili ko. Hindi na ako bata para pagsabihan nyo. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko naman hahayaang masaktan tong sarili ko eh. Yun lang naman ang gusto kong sabihin. Salamat po sa advice nyo. Bumalik na po kayo dun sa inuman nyo. 2 case ng beer yung binili ko sa inyo. Sayang kung hindi nyo mauubos yun. O siya, sige. Maiwan ko na kayong dalawa. Sige po, pakalasing kayo! For the first time ay nasaktan ako sa mga narinig ko mula kay Uncle Emilio. May kurot ang mga sinabi nito dahil napagtanto ko na baka totoo nga ang kaya hindi nagkagusto sa akin si Dennis ay dahil sa itsura ko. Mataba ako kaya hindi niya ako nakikita bilang girlfriend material. Kung sabagay, taong gym si Dennis. Halata naman ito sa pagkakaroon niya ng magandang pangangatawan. Kung si Dennis ay puro abs at muscles ang nilalaman ng kanyang katawan. Ako naman ay puno ng bilbil hindi lang sa tiyan kundi maging sa mga braso ko, binti, leeg at pati na yata sa pisngi ko ay may bilbil na rin. Papadudod sa unang pagkakataon ay nakaramdam ako ng panliliit. Napakalaki kong tao pero nanliit ang damdamin ko nung na-realize kong ang katabaan ko ang maaaring rason kung bakit walang taong nagkakagusto sa akin pagdating sa pag-ibig. Nung araw ding yon ay bigla ako nagkaroon ng impulse decision. Naghanap ako ng gym na malapit sa amin at nagpa-member ako doon. Nag-request din ako ng isang coach na pwedeng tumutok sa akin sa plano kong pagpapapayat. Gusto ko nang alisin ang mga taba sa katawan ko noon dahil naisip ko na kung sexy na babae man ang hanap ni Dennis ay yon ang ibibigay ko sa kanya. Ganon kalala ang kagustuhan kong mahalin ako pabalik ni Dennis. At gagawin ko ang lahat para lang mapaibig ko siya, papadudot. Sa loob ng 1.5 taon ay ginawa ko ang lahat para mabawasan ang timbang ko. Si Dennis ang naging motivation ko para alisin ang mga taba sa katawan ko. Nagpupunta ako noon sa gym 6 times a week. Pagkatapos ng trabaho ko sa opisina, ay agad akong dumidiretso sa gym at doon ay nagbababad ako ng 1 oras kasama ang coach ko na naging katuwang ko sa pag-workout. Kasabay ng araw-araw na pagpapapawi sa gym ay pinalitan ko rin ang meal plan ko. Umiwas ako sa mga pagkaing mataas sa sugar content.
Hindi na rin ako kumakain ng mga mamantikang pagkain. Tinanggal ko rin ang carbs sa diet ko at mas nag-focus ako sa pag-reduce ng fats sa katawan ko. Kasabay na mga panahong yon, ay naisipan kong wag na munang magpakita kay Dennis. Gusto ko siyang isurprise, gusto ko na kapag nagkita ulit kami ay nag-glow up na ako. Patuloy pa rin naman ang komunikasyon namin noon, pero puro sa chat lang kami nakakapag-usap, Papa Dudut. Hindi naglaon, ang pagpupursige ko sa gym ay nagkaroon din ng resulta. Unti-unti ay nabawasan ang mga taba ko sa katawan. Para kong lobo noon na nawala ng hangin at numipis. Dahil sa mabilis na pagkawala ng body fats ko, ay naging lawlaw noon ang balat ko kaya kinailangan ko pang magpo-opera para maalis ang excess skin na naiwan sa katawan ko. Simula noong pumayat ako, lahat ng gastos ay ginawa ko para makuha ang body goal ko. At matapos ang mahabang panahon, kung kailan handa na ang buong katawan ko, ay muli akong nakipagkita kay Dennis nung nagkaroon ng salo-salo sa kasal ng kaibigan namin. Dennis! Hello! Johanna? Ako nga. Di mo ako namukhaan, no? Oo, hindi nga. Sabi ko, familiar yung mukha mo tapos na-realize ko, ikaw pala yan. Wow! Ang laki ng ipinagbago mo ha. Ano, maganda ba? Maganda ka naman kahit noon pa eh. Pero wow talaga. Kaya pala hindi ka masyado nagpaparamdam ha. Naging busy ka pala. Nag-focus muna ako sa sarili ko. Naisip ko na maganda rin naman palang mag-set ng bagong goal para sa sarili. Tulad nga ng sabi mo noon, di ba? Kaya ayun, naging goal kong magpapayat. Congrats! Anong klaseng pagpapapayat naman ang ginawa mo? Nag-diet ka? Nag-gym ka ba? Pareho. Nag-diet ako, gym, tapos malalang cardio. Kailan ka nagsimula? Mahigit 1 taon na rin. Talaga? Ang bilis naman pala ng improvement mo. Ang galing. Motivated ako eh. Ano naman naging motivation mo? Teka sandali, bakit mo pala naisipang magpapayat? Marami akong dahilan. Una, dahil sa discrimination ng mga tao sa matataba. Hindi naman sa hindi ako proud sa katawan ko noon, pero aminin natin, nadidiscriminate talaga ang mga matataba dahil sa katawan nila. Pangalawa, gusto kong maiba naman. Lumaki akong malaki ang katawan eh. Gusto ko namang maranasan ngayon kung paano ang buhay ng isang taong may magandang pangangatawan. Panghuli, dahil sa'yo. Sa akin? Bakit naman isa ako sa mga dahilan mo? Kasi naisip ko na kaya baka hindi mo ako nagustuhan dahil mataba ako. Johanna, hindi yun ang rason. Ano? Ano yung rason mo bakit ayaw mo sa akin? Hindi lang talaga tayo compatible. Masaya kang kasama at gusto kitang maging kaibigan. Pero hanggang dun lang talaga yun eh. Hanggang dun lang talaga tayo pwede. Bilang magkaibigan. Kahit ganito na itsura ko? Kahit sexy na ako, ayaw mo pa rin sa akin? Hindi naman kasi ako nakabase sa itsura ng isang tao eh. Kapag nagustuhan ka ng isang tao dahil sa itsura mo, hindi pagmamahal ang tawag dun. Attraction yun. Ang pag-ibig, hindi parang namimili ka lang ng gulay sa palengke. Nabubuo yun sa pamamagitan ng samahan, ng koneksyon, ng pag-aalaga. Nabubuo yun sa pamamagitan ng emosyon. At hindi lang ng dahil sa nakikita ng mga mata mo. Mas nakabase yun sa nararamdaman ng puso mo. So wala pa rin talaga? Wala pa rin akong pag-asa sa'yo? Sorry talaga, Joanna. Ang totoo niyan, may nakilala na akong babae na nililigawan ko ngayon. Nung naging busy ka sa pagbabago mo sa buhay mo, may nakilala akong babae na nagustuhan ko. Grabe. Ang sakit palang ma-reject ng 2 beses, no? Joanna, bago ka magmahal ng isang tao, siguraduhin mo munang mahal mo ang sarili mo. Hindi mo kailangan magbago para paibigin ang isang tao. Kusang nangyayari ang pagmamahal. Hindi yun pinipilit. Hindi rin yun pinaplano. Yun ang maganda sa pag-ibig eh. Hindi mo alam kung kailan yun darating. Tama ka. Tama yung lahat ng sinabi mo. Sorry,
Hindi ko na ipagpipilitan yung sarili ko sa'yo. Maganda ka, pero mas maganda ang kalooban mo. Kaya huwag ka sanang mapanghinaan ng loob dahil lang hindi kita nagustuhan pabalik. Alam ko namang hindi ka mahihirapang maghanap ng taong magmamahal sa'yo eh. Kasi lovable ka naman talaga. Salamat. O paano yan? Maiwan na kita. Mag-iingat ka lagi. Ikaw rin. Papadudot masakit pala ang masampal ng katotohanan. Kahit anong gawin kong pagpapaganda, payat man ako o mataba ay hindi talaga ako gusto ni Dennis at yon ang totoo. Ang sakit lang sa puso na matapos ang pagod at hirap na ginawa ko para baguhin ang itsura ko ay nauwi lang pala ang lahat sa wala. Ang malala ay habang nasa kalagitnaan ako ng transformation ko ay may iba na palang tinitibok ang puso ni Dennis. Masyado akong nagpaniwala sa posibilidad na kapag gumanda na ang figure ko ay magkakagusto na sa akin si Dennis. Yun ang pinanghawakan ko para paasahin ang puso ko sa isang bagay na hindi rin pala mangyayari. Doon ko lang napagtanto na hindi talaga ako gusto ni Dennis at nahirapan akong tanggapin ang katotohanan yon. Ang ginawa ko para makalimutan siya ay mas lalo akong nagbabad sa gym. Inaraw-araw ko ang pagpunta doon at ang frustrations na nararamdaman ko ay ibinuhos ko sa pagbubuhat ng bakal. Maganda na ang pangangatawan ko noon pero mas ginusto ko pang mas pumayat pa. Pakiramdam ko noon ay hindi pa sapat ang katawan ko para sa iba kaya na-addict na ako sa pagpapapayat. Lumipas ang mga taon, nakalimutan ko rin naman si Dennis. Pero kalakip nito ay hindi ko namamalayan na noong mga panahong yun ay unti-unti na pala ako nagkakaroon ng body dysmorphic disorder o ang hindi ko pagtanggap sa sarili kong katawan. Kahit gaano pa ka-healthy at kaganda ang katawan ko, ay lagi ko pa rin itong nakikitaan ng mali. Tuwing tumitingin ako sa salamin ay hindi pa rin ako satisfied at proud sa resulta ng paghihirap ko. Dumating noon sa puntong takot na akong kumain ng marami dahil baka tumaba ulit ako. Pagkatapos akong kumain noon ay pilit kong inilalabas ang laman ng tiyan ko para hindi ito maging taba. Napansin ni Remy ang problema ko. Lalo na nung nagsimula na akong mangayayat. Papa Dudut. Oh, Johanna, saan ka nang galing? Kanina pa kita hinahanap. Bigla ka na lang nawala pagkatapos nating kumain. Galing akong CR. Huwag mo sabihing isinuka mo na naman yung kinain mo. Sinasabi ko na nga ba eh. Ano bang ginagawa mo sa katawan mo? Pinapatay mo ba sarili mo? Hindi ko mapigilan eh. Kusa na lang talagang lumalabas para bang inuutusan ako ng isip ko na hindi ako pwedeng kumain ng marami. Eh hindi mo nga naubos yung pagkain mo kanina. Yung kanin mo hindi mo nga nagalaw, madami na yon para sa'yo. Tignan mo nga yung sarili mo, pwede ka nang ilipad ng hangin sa sobrang payat mo. Eh hindi ba yun naman ang gusto ng mga tao? Mas pinapabura nila yung mga taong payat, mas maraming nagkakagusto sa mga mas sexy. Mas maraming privilege na nakukuha ang mga taong maganda ang katawan. Pero sumobra na yung kapayatan mo. Oo, maraming pumuri sa'yo nung nabawasan ang timbang mo. Pero masyado na yatang napunta sa utak mo yung mga papuri na yon sa puntong takot ka ng tumaba. Ano ngayon ang kinalabasan nun? Pilit mong pinapapayat yung katawan mo kahit sobrang payat mo na. Tingnan mo, pati pag-iisip mo nadadamay na rin. Ayoko lang na bumalik ako sa dati. Malayo ka na sa dati, Johanna. Wala nang taba yung katawan mo, buto na lang talaga yung natira. Hayaan mo na nga ako. Anong hayaan? Bilang kaibigan, hindi kita kayang panoorin na pinapatay mo yung sarili mo. Dahil sa ginagawa mo, wala nang nutrisyong nakukuha yung katawan mo. Hindi healthy ang ginagawa mo. Bakit ka ba nagkakaganyan? Gusto ko lang i-maintain yung katawan ko. Hindi. May rason kung ba't ka nagkakaganyan. Dahil ba to kay Dennis? Anong kinalaman ni Dennis dito? Matagal na yung sa amin. Simula nung nireject ka ni Dennis, pinarusahan mo na yung sarili mo. Masyado ka na naging
obsessed sa pagpapapayat. Walang kinalaman dito si Dennis. Tapos na ako sa kanya, nakapag-move on na ako. Tsaka masaya na siya sa buhay niya, kaya huwag mo na siyang dinadamay dito. Kung ganon, bakit? Bakit ka nagkakaganyan? Remy, wala naman kasi akong problema. Bakit mo ba pinipilit na may problema ako? Tumingin ka nga sa salamin. Ang laki-laki ng problema mo ngayon. Mental issue na yan. Nasa utak mo na yung problema. So sinasabi mo na babaliw na ako? Gusto ko lang naman pumayat. Gusto ko lang magkaroon ng magandang katawan. Anong mali doon? Payat ka na, Johanna! Sobrang payat mo na at sa totoo lang hindi na magandang tignan yung katawan mo. Tinatanong mo sa akin kung anong mali. Ang mali ay yung ginugutom mo yung sarili mo. May tawag dyan eh. Alam mo kung ano? Ano? Eating disorder. May eating problem ka na. Mabuti pa magpatingin ka na sa doktor para maayos natin yung problema mo. Wala akong problema. Wala akong sakit. Please! Concerned lang ako sa'yo. Gusto mo samahan kita magpakonsulta sa isang psychologist? May alam akong doktor na pwedeng tumingin sa'yo. Tigilan mo nga ako, Remy. Walang problema sa akin. Okay, sige. Walang problema sa'yo. Gawin mo kung anong gusto mong gawin, pero kahit isang beses lang, pagbigyan mo ko. Magkaibigan tayo kaya kahit ngayon lang, maniwala ka sa akin. Kapag pumayag yung doktor sa ginagawa mo, hindi na kita pakikialaman. Please, maawa ka naman sa sarili mo. Okay, sige. Sige na, para matigil ka na dyan. Salamat. Naawa na rin ako sa sarili ko noon, Papa Dudut. Pero kahit na anong gawin ko ay ayaw na talagang pumasok ng pagkain sa katawan ko. Isip ang kalaban ko noon at napakahirap kalabanin nito. Dahil kahit na anong pilit mo ay katawan mo mismo ang sumusuko. Tuwing sinusubukan kong kumain ng marami ay sumasakit ang tiyan ko. Kaya napipilitan din akong ilabas ito. Kaya naman ang ginawa ko ay nagpasama ko kay Remy at nagpakonsulta kami sa espesyalista. Napag-alaman naming mayroon nga pala akong eating disorder. Sumailalim ako sa psychotherapy at pag-inom ng antidepressant. Kasabay nito ay binantayan din ako ng isang nutritionist para masiguradong nakakakain ako ng tamang sustansya na kailangan ng katawan ko. Unti-unti ay nabawi ko rin ang timbang ko. Mahabang panahon ang pinagdaanan ko para makabalik sa normal ang pagkain ko. Sa ngayon ay normal na po ang pangangatawan ko, hindi ganong mataba katulad ng dati at hindi rin naman ganong payat. Sakto na lamang ang hubog ng katawan ko. Payat na may kaunting body fats. Hindi nagtagal ay natutunan ko ring mahalin ulit ang katawan ko. Hindi na ako natatakot na magkaroon ng bilbil. Sa katunayan ay proud pa ako sa bilbil na meron ako ngayon. Wala na akong pake kung hindi man ito magustuhan ng mga kalalakihan. Dahil hindi ko kailangan ng lalaking ang hanap lang ay magandang katawan. Ang kailangan ko ay isang boyfriend na tanggap ako kahit na hindi ako perpekto sa katawan ko. Sa ngayon ay patuloy pa rin ako naghahanap ng tamang pag-ibig at umaasa ako na darating din ang lalaking pipiliin ako. Hindi dahil sa panlabas kong anyo kundi dahil sa nilalaman ng aking puso. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko sa inyo, Papa Dudut, at maraming salamat at pagpalain po sana kayo ng Panginoon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Johanna. Ang pagmamahal ay hindi nakabase sa pisikal na anyo ng isang tao. Ito ay dapat manggaling sa kung papaano napapasaya ng taong mahal mo ang iyong puso. Mga kabarangay, kasabay ng pagpapaganda natin sa ating katawan, naway wag din nating kalimutang linisin ang nilalaman ng ating puso't isipan. Dahil ang pagkakaroon ng healthy na buhay ay hindi lang natin nakikita sa pisikal, kundi pati na rin sa mental at espiritual na katangian. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa, sa Barangay Love Stories #1.
Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Marami tayong pinagdadaanan sa isang relasyon. May mga taong pinipiling ipaglaban ito habang ang iba naman ay mas pinipiling bumitaw na lamang. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipaglaban ang relasyon mo hanggang sa dulo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Kendra. Lumaki po ako sa isang broken family. Bata pa lamang po ako noong naghiwalay ang mga magulang ko. At aaminin ko pong hindi naging madali ang mga pinagdaanan ko. Pero hindi ko na lamang po masyadong idedetalye ang tungkol sa pamilya ko. Kasi kahit hindi ako pinalad sa pamilya, ay naging sobrang swerte naman po ako sa nag-iisa kong best friend na si Cassie. Naging best friend ko po si Cassie dahil kapitbahay ko siya at magkasama rin kami sa school noon. Siya na po talaga ang nakakausap ko sa tuwing masaya ako o may pinagdadaanan. Marami po akong pagsubok sa buhay na nalampasan dahil sa kanya. Kaya naman sobrang thankful po ako na palagi siyang nandyan para sa akin. Si Cassie po ay mabait at sweet. Samantalang ako naman ay madaldal at medyo marupok. Siguro po, kaya rin kami nagkasundo ng husto dahil magkaiba kami ng ugali. Ika nga opposites attract. At aminin ko rin po na minsan ay nagiging bad influence ako sa kanya. Lalo na noong madalas ko siyang yayain sa bar para uminom. Nung una ay naiilang pa siya, pero habang tumatagal ay nasanay na rin siya at nag-enjoy habang gumigimik kami sa mga bar. At may isa kaming experience sa bar na hindi namin makakalimutan. Habang nasa bar kami ni Cassie at nagiinuman at nagkwekwentuhan ay may lalaking lumapit sa amin at nagpakilala. Ang pangalan niya po ay Darwin. Aaminin ko po na parang love at first sight ang naramdaman ko noon sa kanya. Gwapo siya, matangkad at sobrang gentleman at mas lalo pa akong kinilig nang hingin niya ang social media account ko. Sobrang excited po ako noon kasi akala ko ay magkakaroon na naman ako ng maganda at maayos na love life. Darwin? Yan ba yung lalaking lumapit sa atin at nanghingi ng account mo nung nasa bar tayo? Mismo. Yung tall, white and handsome. Ay, ito na naman siya. Oh, ang sabi niya, para daw akong super glue. Kasi nung nadikit na daw siya sa akin, ang hirap na daw makawala. Napaka-corny naman yan. Umayos ka nga para kang si Rajan. Alam mo, napaka-bitter mo ha. Palibhasa kasi wala kang love life. Bahala ka na nga dyan, etchusera. Hoy, Cassie. Bakit mukhang Biyernes Santo yung mukha mo? Anong problema mo, ha? Kendra? Besh, may aaminin ako sa'yo. Ano naman yun? Ano kasi, sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo ha, pero hindi kasi maganda yung kutob ko dyan kay Darwin. Ha?
Alam mo, ikaw, tamang hilala ka rin eh. Napaka-gentleman niya kaya noong nilapitan niya tayo sa bar. At isa pa, sobrang sweet niya rin sa akin sa chat. Kaya wala akong alam dyan sa mga pinagsasasabi mo. Ewan ko ba? Alam mo ba yung feeling na may nararamdaman kang pangit o masama kahit hindi pa naman nangyayari? Ganun na ganun yung nararamdaman ko sa lalaking yan eh. Kaya sa tingin ko, mas makakabuti, besh, kung layuan mo na lang siya. Alam mo kung ano ang tawag dyan sa nararamdaman mo? Ano? Inggit. Naiinggit ka kasi ako tong nilalandi ni Darwin at hindi ikaw. Utang na loob, Kendra. Kahit gwapo, matangkad at maputi yung Darwin na yon, ni minsan hindi ako nagkagusto doon. Ah, talaga ba? Hindi mo siya gusto pero napansin mo na gwapo, matangkad at maputi siya? Aminin mo na lang kasi na kaya ka nagkakaganyan kasi crush mo rin si Darwin. Hoy, Kendra, matagal na tayo mag-best friends. At kung may crush ako sa Darwin na yan, sa tingin mo ba hindi ko kaagad sasabihin sa'yo? Anyway, nalilihis na tayo sa usapan natin eh. Ang point ko lang naman dito is may feeling ako na paglalaruan ka lang ng Darwin na yan. Kaya, besh, please lang, tigil-tigilan mo ng kakachat sa lalaking yan. Sige, pagbibigyan kita at papatulang ko yung tamang hinala mo. Kaya sabihin mo nga sa akin, bakit pa sa tingin mo red flag si Darwin ha? Unang-una sa lahat, hindi pa nag-iisang buwan simula nung nakilala natin siya sa bar. Pero nilalandi ka na niya? Hindi pa ba sapat na red flag yun sa'yo, ha? Ha? Yun na yun? Ang babaw mo naman, besh. Alam mo kung nasa husgado lang tayo ngayon, hindi pwede yung mga pinagsasasabi mo kasi wala kang sapat na ebidensya. Pagkatiwalaan mo na lang kasi ako. Besh, ikaw tong halos walang experience sa love life at ako tong ilang beses na nagkaroon ng love life. Kaya sa tingin mo, sinong mas kapanipaniwala sa ating dalawa, ha? Yun na nga ang problema sa'yo eh. Masyado ka mabilis ma-fall, napakarupok mo. Ni hindi mo man lang pinag-iisipan ng mabuti yung mga relasyong pinapasukan mo. Hoy! Alam kong nagkamali ako sa mga naging relationships ko in the past. Pero hindi ibig sabihin no na wala akong karapatan ma-in love ulit, no? Oh, siya, sige. Sabi mo yan eh. Noong araw na yon ay sobrang bitter si Cassie at todo kontra siya sa namumuong relasyon namin ni Darwin. Noong mga panahon na yon ay sigurado ako na naiinggit lamang siya kasi ako ang nililigawan at pinapansin ni Darwin. At sa totoo lang ay medyo nagkaasaran kami at nagkapikunan noong kinausap niya ako tungkol kay Darwin. Pero dahil best friend ko siya ay hindi ko na lamang masyadong inalala. Inisip ko na lamang na normal na lang na minsan nang makaramdam ng inggit ang best friend ko. Lalo na kung gwapo na lalaki ang pinag-uusapan. Medyo nakakalito rin yung sinabi niya noon na halatang may red flag daw si Darwin. Kasi hindi naman siya manghuhula at hindi naman sila nag-uusap ni Darwin araw-araw para masabi niya ang mga bagay na yon. Kaya naman pagkatapos ng ilang buwan, wala na siyang nagawa noong sinagot ko si Darwin at naging kami. Sobrang saya ko sa feeling niya at aminin ko talagang wala akong nakitang red flag kay Darwin kasi napaka-sweet at gentleman niya sa akin kahit nung naging kami na. Pero isang gabi, habang nagse-celebrate kami ni Darwin ng monthsary namin sa isang bar ay may napansin akong kakaiba sa kinikilos ni Darwin. At doon ko na nga nabunyag ang lihim na matagal na niyang tinatago, Papa Dudut. Nag-enjoy ka ba sa monthsary natin, babe? Sobra, babe. Thank you. I love you. Love you too. Pero alam mo, mas mag-e-enjoy ako kung kasama natin si Cassie ngayon. Ah, yung ba yung kasama mo nung una tayo nagkakilala? Oo, siya yun. Alam mo, parang gusto kong yayain yun eh. Sige, pwede naman. Total, marami pa naman tayong drinks. Ayos lang sa akin. Sure ka ha? Oo naman. Ayos. Pahiram muna ako ng phone mo. Tatawagan ko lang siya. Ha? Pero, ba't di mo nalang gamitin yung phone mo, babe? Wala kasi akong load eh. Kaya pahiram na muna ako ng phone mo. Gusto mo bang padala na lang kita ng load para matawagan mo yung kaibigan mo? Ha? Hindi ba mas mabilis kung gagamitin ko na lang yung cellphone mo? Tatawagan ko lang naman si Cassie.
Oo, pero kasi Sandali nga lang, Darwin. Bakit pakiramdam ko parang ayaw mong ipahiram sa akin yung phone mo, ha? Hindi. Hindi naman sa ganun. Yung sa akin lang kasi, paano mo tatawagan yung kaibigan mo sa cellphone ko eh? Wala naman ako number nun eh. Diba? Oh. Best friend ko si Cassie, kaya kabisado ko yung number niya. Kaya akin na yung cellphone mo kung ayaw mo magkagulo tayo dito. Babe naman eh. Alam mo, ikaw, wag mo akong pinaglololoko, ha? Nagdududa na ako sa'yo. May tinatago ka ba sa cellphone mo, Darwin? May hindi ka ba sinasabi sa akin, ha? Ano ka ba? Napaka-judgmental mo naman. Wala akong tinatago. Pues kung ganun, ibigay mo na sa akin yan bago pa magdilim ang paningin ko. Tigil-tigilan mo na nga yung kakaisip ng kung ano-ano. Huwag naman natin sirain tong gabing to, babe. Please lang, tumigil ka na. Yung cellphone mo mismo ang sisirain ko kapag hindi mo pa binigay sa akin yan. Kaya akin na yan. Ano ba? Alam mo, kung kanina mo pa binigay tong cellphone mo sa akin, hindi na sana kita pinagdudahan eh. Balik mo na lang kasi sa akin. Yung cellphone ko akin na. Hayop ka! Sinasabi ko na nga ba eh! Magpapaliwanag ako. Papaliwanag o magpapalusot. Kitang-kita sa cellphone mo na may kinakausap ka na love. At may sinensyo sa'yo na picture ng bata. Sabihin mo nga sa akin, Darwin. Sino tong mga taong to? At gano'ng katagal mo na ako niloloko, ha? Babe, please. Kumalma ka lang muna. Magpapaliwanag nga ako ng maayos. Papaliwanag ko yung sitwasyon sa'yo. Sino yung bata na nasa picture, ha? Sabihin mo sa akin yung totoo, kung di babasagin ko tong cellphone mo. Uy! Anak ko yung nakikita mo sa picture. Nanay niya yung kausap ko. Ay! Yung cellphone ko! Nasisiraan ka na ba ng bayad? Ba't mo ginawa yun? Kulang na kulang pa yan sa sakit na nararamdaman ko ngayon. Hayop ka! Totoo niyan, bala ko naman talagang sabihin sa'yo yung totoo eh. Naghahanap lang ako ng tamang timing. Huwag mo akong gawing tanga, Darwin. Kasi kung binalak mo talaga na sabihin sa akin ang totoo, matagal mo nang ginawa. Maniwala ka sa akin, babe. Ikaw lang talaga yung mahal ko. Isa pa, matagal na kami nagkakalabuan ng nanay ng anak ko. Ah, ganun ba? Kaya ba love pa rin yung tawag mo sa kanya? Love yung tawagan namin. Pero maniwala ka sa akin, wala na ako nararamdamang pagmamahal para sa kanya. Diyos ko, Darwin. Kung magpapalusot ka, galing-galingan mo naman. Mas lalo ko na paghahalataan eh. Pero yun nga kasi yung totoo. Nag-uusap na lang kami dahil siya yung nanay ng anak ko. Sabihin mo nga sa akin, Darwin. Kasal ba kayo ng babaeng yon? Babe. Sagot! Oo, pero... Babe, saan ka pupunta? Huwag ka alis! Bumalik sa isipan ko ang lahat ng sinabi ni Cassie Papadudut. Totoo pala, noong umpisa pa lamang na may mga red flags si Darwin kasi sobra-sobra siyang mag-I love you. Kahit noong hindi ko pa siya sinasagot. Nung una akala ko ay talagang sweet lamang siya pero ngayon ay na-realize ko na love bombing pala ang ginagawa niya sa akin at isa yon sa pinakamalaking red flags na pwedeng ipakita ng isang lalaki. Anyway, pagka-uwi ko po sa bahay, Papa Dudut, agad kong tinawagan si Cassie. Sa totoo lang, pwede sana niya akong sumbatan kasi matagal na niya akong binalaan tungkol kay Darwin. Pero sa halip ay dinamayan niya pa rin ako. At sinabi na darating din ang araw na makakahanap ako ng lalaking mamahalin ako ng totoo at hinding-hindi ako lolokohin. Sa totoo lang, pakiramdam ko noon ay sobrang dumi ko. Kasi parang nakasira ako ng pamilya ng may pamilya. Pero nangako ako sa sarili ko na hinding-hindi ko na babalikan si Darwin. At susubukan kong mag-move on. Masakit man at mahirap tanggapin. Pero alam kong yon ang tama. At yon ang nararapat kong gawin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nagkulang si Cassie bilang best friend ko. Lagi niya akong tinutulungan na makamove on kay Darwin.
Sa totoo lang, minsan naiisip ko na hindi ko alam kung ano ang nagawa ko para magkaroon ng kaibigan na katulad ni Cassie. Sobrang swerte ko talaga sa kanya kasi para akong nagkaroon ng best friend at kapatid at the same time. At para tuluyan na akong makamove on ay blinako na ang lahat ng account at ang cellphone number ni Darwin para hindi na niya ako maabala pa. Aaminin ko po sa inyong lahat na kahit tinutulungan na ako ni Cassie nakalimutan si Darwin, paminsan-minsan ay nami-miss ko pa rin ang mga biro, halik at ang mga sweet moments namin ni Darwin. Pero lagi kong sinasabi sa sarili ko na kailangan kong labanan ang nararamdaman ko. Pero ang hindi ko alam noon ay darating ang araw na mas mahihirapan ako sa mga bala kong pag-move on noong nakatanggap ako ng tawag galing sa isang unknown number, Papa Dudut. Babe, sorry. Hindi mo ako masisisi kung nagkakaganito ako. Ang dami mo sinikreto sa akin, Darwin eh. Siguro mas naintindihan pa kita kung simulat sa pool pa lang sinabi mo na sa akin yung totoo. Pero hindi. Hinayaan mong masira yung tiwala ko sa'yo. Naiintindihan ko rin kung bakit hirap na hirap kang pagkatiwalaan ako ulit. Ang totoo niyan, pwede mo akong questionin o pagdudahan sa maraming bagay. Pero wag na wag mong questionin yung pagmamahal ko sa'yo. Kasi ni minsan hindi nawala yun. Kendra, matagal ko nang pinagsisisihan yung nagawa ko sa'yo. So anong gusto mong mangyari ha? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kasi habang tumatagal, mas lalo ko nararamdaman na unti-unti ka nang nawawala sa akin. Kendra, gusto ko makipagbalikan sa'yo. Talaga ba, Darwin? Oo, babe. Pinapangako ko. Gagawin ko ang lahat para lang makabawi sa'yo. Gusto mo, pwede tayo mag-out of town para makabawi rin tayo sa mga panahong nawala. Dahil di tayo nagkasama. Pero may asawa at anak ka na, Darwin. Sa papel lang kami mag-asawa. At sana ko lang umiikot ang mundo namin. Pero babe, sa'yo, totoong pagmamahal ang nag-uugnay sa atin. Kaya please, nagmamakaawa ako sa'yo. Sana bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Para naman mapatunayan kung totoo lahat ng mga sinasabi ko. Paano ako makakasigurado na hindi ka na maglilihim sa akin? Kung gusto mo, pwede kong ibigay sa'yo lahat ng password ko para magkaroon ka ng peace of mind. At ang totoo niyan, may hinanda akong sorpresa para sa'yo. Sandali lang ha. Anong sorpresa? Darwin? Andiyan ka pa ba? Oo, nandito pa ako. Sandali lang ha. Ba't di ka sumasagot? Ano ba kasing ginagawa mo? Ayan. Babe, pakitingnan mo yung email mo. May sinend ako. Ano na naman ba to, Darwin? Basta i-check mo na lang. Ba't di mo na lang kasi sabihin sa akin? Sandali lang. Sana magustuhan mo. Pero, mahal tong resort na to, Darwin. Sinabi ko naman sa'yo, handa akong gawin ang lahat para lang mapasaya ka, di ba? Mag-impake ka na, kasi mag-honeymoon tayo sa Makalawa. Sana nagustuhan mo yung surprise ko para sa'yo. Aaminin kong na-surprise nga ako. Pero, hindi ako sigurado kung nagustuhan ko. Ito talagang baby ko, nagpapakiipot pa eh. Alam ko naman nagustuhan mo yung surprise ko para sa'yo eh. Oo na. Paano ba naman kasi yung isang gabi na stay sa resort na binook mo, parang isang buwan na sahod ko na. Alam mo, yung pera, pwedeng-pwede ko ulit kitain yan. Pero yung mga alaalang bubuuin natin, yun ang pinakamahalaga sa akin. And long story short, nagkapatawaran at nagkabalikan kami ni Darwin. Pero kung gaano kami kasaya ni Darwin ay gano'n naman kagalit si Cassie. Sobrang dismayado siya nang malaman niyang binalikan ko si Darwin. Sa totoo lang, Papa Dudut, sinigawan at pinagalitan niya pa nga ako.
At napikon din ako kaya nagkaroon kami ng tampuhan. Pagkatapos nga ng away na yon ay matagal kaming hindi nagkausap ni Cassie at inilaan ko na lamang ang atensyon ko sa relasyon namin ni Darwin. Alam kong mali ang makipagrelasyon sa kanya. Pero nang mga panahong yon, pakiramdam ko ay yon ang pinakatama. Pero nung akala ko ay tuloy-tuloy na ang kasiyahan ko ay nagkamali ako kasi dumating ang panahon na hindi na ako dinadatnan. At syempre sobrang nag-alala ako. Kaya kahit may tampuhan pa rin kami ni Cassie, nilono ko ang pride ko at tinawagan siya dahil siya lang talaga ang maaasahan ko noon, Papa Dudut. Cassie, please. Utang na loob, sumagot ka naman. Ano ba naman yan? Hello? Ay, salamat naman at sinagot mo na rin ang tawag ko. Oh, anong kailangan mo? Grabe naman. Galit ka pa rin ba sa akin? Ba't ka nga napatawag, ha? Actually, kanina pa nga ako tawag ng tawag sa'yo. Pwes, sinadya ko talagang hindi sagutin yung tawag mo kasi hindi ko naman lubos akalain na gusto mo pa pala akong kausapin. Lalo na nung binalikan mo yung lintik na Darwin na yon. Kasi naman, yun pa rin ba yung issue mo? Please naman, kalimutan na natin yun. Kalimutan? Hoy Kendra, ipapaalala ko lang sa'yo na may pamilya na yung lalaking kinakalantari mo. Alam ko naman yun eh, pero Hindi mo ginagamit yung utak mo. Kailan pa naging parte ng wishlist mo ang pagiging kabet, ha? kasi please lang, isang tabi na muna natin yung issue na yan kasi hindi yan ang dahilan kung bakit kita tinatawagan ngayon. Pues saka mo na lang siguro ako tawagan kapag sinabi mo na sa akin na natauhan ka na at tuluyan mo nang hiniwalayan yung manlolokong Darwin na yon. Sige na, ibababa ko na muna to. Goodbye. Kasi buntis ako. Ano? Delayed yung period ko. Sandali nga lang, Kendra. Paano ka naman nakakasiguro na buntis ka nga, ha? Sandali lang, prank ba to? Hindi kita niloloko. May nangyari sa amin ni Darwin nung nag-check-in kami sa resort. Diyos ko naman, Kendra. Alam ko na libre maging tanga, pero utang na loob, huwag mo naman sanang araw-arawin yan. Dapat nag-iingat ka. At isa pa, di bali nang mabuntis ka. Huwag lang sa sinungaling at manlulokong Darwin na yon. Kaya nga kita tinawagan kasi gulong-gulo na ako. Wala naman sa plano na mabuntis ako eh. Kasi alam kong hindi tayo okay. At pasensya ka na kung ikaw yung tinatawagan ko. Pero kailangan ko lang kasi talaga ng kaibigan ngayon eh. Ano pa nga bang magagawa ko? Andyan na yan eh. Thank you, Besh. Oh, ano nang balak mo ngayon? Siguro, kailangan ko nang diretsuhin si Darwin at sabihin sa kanya na hindi na ako dinadatnan. Dapat lang napanindigan niya yung ginawa niya sa'yo. Pero sana ipagdasal mo rin na hindi ka buntis kasi malaking gulo yan pag nagkataon. Hello? Kendra? Andyan ka pa ba? Shh! Sandali lang, nag-iisip pa ako. Ang kapal din ng fest mong babae ka no? Ako na nga tong inabala mo, ako pa tong shh mo dyan. Besh, may naisip na ako. Ha? Ano ba ibig mo sabihin? Anong naisip mo? Kapag nalaman ni Darwin na buntis ako, sigurado ako na matutuwa siya at paninindigan niya yung bata. At kapag nangyari yon, mas malaki na yung chance na pakakasalan niya ako. Gagita to. Kilabutan ka nga sa mga pinagsasasabi mo, Kendra. Ilang beses ko bang ipapaalala sa'yo na may asawa at anak na yung tao na yon, ha? Aminin ko na naaawa ako sa pamilya niya. Pero kung sakaling totoo na buntis ako, kailangan ko rin namang isipin yung kapakanan na magiging anak ko, no? Ayoko namang lumaki ang anak ko sa broken family tulad ko. Yun na nga siguro ang pinakamalala namin na away ni Cassie, Papa Dudut.
Aaminin ko na sobrang nasaktan ako sa naging usapan namin kasi imbes na intindihin niya ako, pakiramdam ko ay hinuhusgahan niya ako dahil sa mga desisyon ko sa buhay. At dahil doon ay naisip ko noong mga panahon na yon na baka mas mabuting tapusin ko na nga ang friendship namin. Kasi pakiramdam ko ay palagi na lamang kaming mag-aaway. Lalo na kapag si Darwin na ang napag-uusapan. Tanggap ko pa sana kung ibang tao ang manghuhusga o manglalait sa akin. Pero ang hindi ko talaga matanggap-tanggap ay yung mismong best friend ko ang parang hindi ako naiintindihan. Papadudot, alam ko naman na mali ang pakikipagrelasyon ko kay Darwin. Pero sa puntong yon, pinaninindigan ko na ang lahat ng mga pagkakamali ko, ng lahat ng mga desisyon ko sa pag-ibig. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga sa sobrang excitement ko ay hindi na po muna ako nag-pregnancy test. Nang mga panahon na yon ay buo na talaga ang paniniwala ko na buntis ako dahil hindi pa rin dumarating ang period ko. Halo-halong saya at kaba ang nararamdaman ko kaya ilang araw ko talagang pinag-isipan at pinaghandaan kung paano ko sasabihin kay Darwin ang masayang balita na posibleng magkakaroon na kami ng anak. Sa sobrang excitement ko, araw-araw akong nagbibigay ng regalo sa kanya at mas lalo pa akong nagpapalambing. Paulit-ulit ko ring iniensayo sa isipan ko kung ano ang eksaktong sasabihin ko at kung paano ko siya haharapin. Hanggang sa dumating na nga ang araw na tinawagan ko si Darwin at pinapunta ko siya sa bahay para personal kong may bahagi sa kanya ang good news na matagal ko nang kinikimkim. Hi, babe. Halika, pasok ka. Ba't mo ako pinapunta dito sa bahay mo? Gabing-gabi na. Bakit? Kailangan ko pa ba ng rason para makita ka? Hindi ba pwedeng namimiss lang kita? Babe, miss na rin naman kita kaso lang. Alam mo naman busy ako sa pamilya ko, di ba? Baka mamaya magtaka yung asawa ko kung ba't bigla-bigla na lang akong umaalis. So ano namang sinabi mo sa asawa mo? Sinabi ko sa kanya na bibili lang ako ng bagong cellphone kasi nagloloko yung cellphone ko. Mabuti naman at napaniwala mo siya. Kaya nga pero kailangan pa rin natin mag-ingat ha. Kaya sa susunod, ako magsasabi sa iyo kung kailan tayo magkikita, okay? Siya nga pala, pinapunta kita dito kasi may gusto akong aminin sa'yo. Ano naman yun? Panahon na para pakasalan mo ako, babe. Sandali lang, ano sinasabi mo dyan? May dahilan ka na para ituloy yung annulment sa asawa mo. Ano ba, Kendra? Hindi kita maintindihan eh. Buntis ako, Darwin. Ano? Kaya kung ako sa'yo, iwanan mo na yung asawa mo kasi magkakaroon na tayo ng baby. Nasisiraan ka na ba? Wala sa plano natin yan. Teka lang, ba't parang hindi ka masaya sa good news ko sa'yo? Anong good? Yan na yata yung pinakamasamang balitang narinig ko ngayong araw. Kendra, hindi ka pwedeng mabuntis. Sandali lang ha, magdahan-dahan ka naman sa pananalita mo, babe. Anak mo pa rin tong dinadala ko. Paano naman ako nakakasigurado na anak ko yung dinadala mo, ha? Ang kapal ng mukha mo para pagdudahan ako. Wala akong ibang lalaki, Darwin. Sinisigurado ko sa'yo na ikaw ang ama ng dinadala ko at wala nang iba. Pwes, wala akong pakialam kung kaninong anak yan. Hindi ko paninindigan yung dinadala mo kasi may pamilya na ako. Wala akong balak na sirain ang pamilya ko. Walang hiya kang hayop ka! Aray! Niloko mo ako! Kendra, ano ba? Laruan mo ako! Pinaasa mo ako sa wala! Tama na! Pinaniwala mo ako na makakasalan mo ako! Pero ang totoo, ni minsan, hindi mo ako minahal! Tumigil ka na! Ginawa mo lang akong libangan, hayop ka! Tumigil ka na!
Ni minsan, wala ko natatandaan na sinabi ko sa yung hiwalayan ko yung asawa ko. Hindi ko na kasalanan kung basta-basta ka nalang nag-assume. Hindi ako makapaniwala na nagpakababa ako para sa'yo. Hindi ko makakalimutan tong ginagawa mo sa akin ngayon, Darwin. Kendra, alibadbara na ako sa'yo. Tama na nga. Dami mo na sinasabi. Naririndi na ako ha. Alam mo, kung ganito lang din magiging takbo ng relasyon natin, tapusin na lang natin to. Bahala ka na. Sobra talaga akong nasaktan sa mga sinabi ni Darwin ang gabing yon. Doon ko rin talaga naramdaman kung gaano kabigat ang sitwasyon na pinasok ko at aaminin ko na sisi ako. Na hindi ako nakinig sa mga payo ni Cassie. Noong mismong gabing yon ay dumiretso ako sa isang pharmacy malapit sa bahay at bumili ng pregnancy test. At nung nakabalik na ako sa bahay ay doon ko nalaman na hindi naman pala talaga ako buntis. Para ako nabunutan ng tinik nang makita ko ang resulta. Dahil alam ko sa sarili ko na kung sakaling buntis nga ako ay sigurado ako na sa hindi magkakaroon o hindi siya magkakaroon ng tatay na mamahalin siya. Pero kahit may kaunting ginhawang nararamdaman ako nang malaman kong hindi ako buntis, ay hindi pa rin nawawala ang sakit at galit na nararamdaman ko dahil sa panloloko ni Darwin. Hanggang sa mga oras na yon ay hindi pa rin ako makapag-move on. Kaya naman nakapag-desisyon akong pumunta sa bahay ni Darwin at gawin ang isang bagay na sigurado akong ikakagulat at ikabibigla ng lahat. Sino ka? Kayo po ba yung asawa ni Darwin? Ako nga, bakit? May kailangan ka ba sa asawa ko? Ako? May kailangan sa asawa niyo? Naku, wala po. Pero kayo, meron kayong dapat malaman tungkol sa asawa niyo. Anong ibig mong sabihin? Love, sino yan? Oh, ayun na pala siya eh. Tamang-tama ang dating mo, Darwin. Sino ka? Diyos ko, talaga ba, Darwin? Maang-maangan School of Acting lang? Malas mo lang kasi napakapangit mong umarte. Sandali lang. Ano ba talagang nangyayari dito, ha? Darwin, kilala mo ba tong babaeng to? Ano na, Darwin? Ikaw ba magsasabi sa asawa mo o ako na? Miss, sensya ka na ha, pero hindi ko po talaga kayo kilala. Mukhang mali po kayo ng bahay na napuntahan. Love, liga na, pasok na tayo sa loob. Tigil-tigilan mo nga ako, Darwin. Napakabanu mong umakting. Hindi ka papasang artista. Miss, pwede ba? Sabihin mo na lang kasi sa amin kung ano ba talagang sadya mo dito. Matagal ka nang niloloko ng asawa mo. Ano? Darwin, ano to, ha? Sino ba talaga tong babaeng to? At ba't siya nanggugulo rito? Nako, love, ewan ko sa babaeng yan. Nasisiraan na yata ng bait eh. Hindi ko nga kilala yan eh. Siguro scammer ka, no? Umalis ka na rito at maghanap ka na lang ng ibang bibiktimahin mo. Kung usapang biktima lang din naman, ikaw at ako yon. Anong ibig mong sabihin? Tatapatin na kita ha. Ako lang naman yung naging kabit ng asawa mo. Ang kapal ng mukha mo para manggulo. Hindi ako pinanganak kahapon. Napanood ko na sa internet yung modus nyo. So gusto mo ng pruweba? Pues, sa pagkakaalala ko, binigyan ko ng silver na relo, sky blue na jacket, dark green na backpack, at gray na wallet yung asawa mo. Hanapin mo na lang sa kwarto niyo yung mga niregalo ko sa kanya. Love? Uy, ba't di ka kumikibo dyan? Huwag mo sabihin naniniwala ka sa scammer na yan ha? Napakahayop mo! Paano mo nagawa sa akin to, ha? Gano'ng katagal mo na akong niloloko? Naku, miss. Alam mo, yan din mismo yung sinabi ko nung nalaman ko yung kahayupang pinagkakagawa niyang asawa niyo.
Ang kapal din ang mukha mong babae ka! Saan ka humuhugot ng lakas ng loob para harapin ako? Eh, dyan sa asawa mong manluloko at sinungaling. Oo. Alam kong naging kabit ako, pero natauhan na ako. At kung ako sa'yo, mag-isip-isip ka na rin. Kasi kung nagawa ka niyang lokohin noon, hindi malabong gagawin niya ulit sa'yo yon. Hayop ka, Darwin! Hindi kita mapapatawad! Love! Love! Sandali! Saan ka pupunta? Hindi po ako magpapaka-plastic at aaminin ko po na may bahagi sa akin na nakakaramdam ng kakaibang ginhawa ng araw na yon. Pakiramdam ko talaga ay parang nasa isang teleserye ako at sa totoo lang ay sobrang saya ko. Dahil nakabawi ako kay Darwin sa lahat ng mga sakit at panlulokong ginawa niya sa akin. Parang yun na lang din ang naging konsuelo de bobo ko sa sarili ko. At kung tutuusin ay tinanggap ko na rin yung sampal na inabot ko mula sa asawa niya dahil alam kong may pagkukulang at kasalanan din naman ako at kailangan ko ring panindigan ang mga naging desisyon ko. Pagkalipas nga ng ilang araw ay pinalitan ko na ang cellphone number ko at tuluyan na akong nagdesisyong magbago at magsimulang muli. Sa lahat ng mga pinagdaanan ko, isang bagay lang ang malinaw sa akin. Bilang isang babae, kailangan nating pangalagaan at ipagtanggol ang sarili nating dignidad. Kailangan nating maging confident sa kung sino tayo at matutong mahalin ang ating mga sarili para hindi tayo mapunta sa maling tao. At para hindi tayo humingi ng atensyon at pagmamahal sa mga taong hindi naman tunay at hindi naman karapat-dapat. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon na may bahagi ang karanasan sa lahat ng mga listeners ninyo, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kendra. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.